hours to spend, walking hand in hand until the sun sets. Then came Christmas Eve, wish you gave to me. How I wish I tried to make you stay. Christmas won't be the same without you. Without you, Christmas won't be the same if you go. All I need to see, standing by my Christmas tree. Christmas won't be the same without you. It's been a long, long time. I need you by my side. Hold me tight and don't let go. Let go. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see, standing by my Christmas tree, is you. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see, standing by my Christmas tree, is you. Christmas won't be the same. Christmas won't be the same. Christmas won't be the same. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, Best friend mo at best friend ko. kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ay, 4:57 na. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Kundi naman, last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na!
Ay, Pasko na! Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rock. Sumunod ka sa inak na panahon, sabay naman ang magtutugin ngayon. Sumunod ka sa inak na panahon, mag-isama, mag-enjoy ka ngayon. Someday at Christmas, men won't be boys, playing with bombs like kids play with toys. One December, our hearts will see a world where men are free. Someday at Christmas, there'll be no wars. When we have learned what Christmas is for, when we have found what life's really worth, there will be peace on earth. Someday at Christmas time. Sumunod ka sa inak na panahon, kasabay naman ang magtutugin ngayon. Sumunod ka sa inak na panahon, mag-isama, mag-enjoy ka ngayon. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, ever near to us once more. Through the years we all will be together, if the fates allow. Hang a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. Sumunod ka sa inak na panahon, kasabay naman ang magtutugin ngayon. Sumunod ka sa inak na panahon, mag-isama, mag-enjoy ka ngayon. Everybody knows a turkey and some mistletoe will help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. Sumunod ka sa inak na panahon, kasabay naman ang magtutugin ngayon. Sumunod ka sa inak na panahon, mag-isama, mag-enjoy ka ngayon. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Sumunod ka sa inak na panahon, kasabay naman ang magtutugin ngayon. Sumunod ka sa inak na panahon, mag-isama, mag-enjoy ka ngayon. Should all acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne, my dear, for old lang syne, we'll take a cup of kindness yet for old lang syne.
na sa kama. Kung inaantok pa, lumundag-lundag ka. Ahaha. Kung wala pa rin, wag mo nang pilitin. Buksan na lang ang TV o sa radyo ay hanapin. Tunog at bagong mister na nakakagising. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, Mag-8 Pasko na. wow! Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. May ngipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahahay. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, Mag-8 Pasko na. tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, Mag-8 Pasko na. Merry Christmas! oh mga kolokoys, tigilan ang bisyo. Mag-8-8. Meron ba sila yan? Tayo ang original yan. Joke, joke, joke. Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. May ngipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahay. 1 plus 1, Magellan. 2 plus 2, Lapu-Lapu. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, Mag-8 Pasko na. tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, Mag-8 Pasko na. tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, Mag-8 Pasko na. o sige, kaya nyo ba? Mag-8 Pasko na. Alas 8, 8 Pasko na. diretso na. 8 Pasko na. Alas 7, 8 Pasko na. wow! IFM ay aking best friend. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo
cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Bano kalabano? Taang ka po'y gagawaon mo. Nayari ka. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Anong oras na? Ay, 5:13 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kwelang umaga. Yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Club.
On board is Ella Lambingera. Ang nag-iisang best friend o radio station nyo sa balat na radyo IFM Digupan na Dugatan. Masantos sa kabuasan at si Kayon Amina best friend. Eto na naman tayo, isang edisyon na naman ng programang IFM Best Friend Club. October 10, araw ng Tuesday. Kaya naman, mga best friend, ba, tayo-tayo na tayo ha. Huwag na tayong tatamad-tamad pa. Dahil marami akong inihanda sa inyo para magbalian tayo ng buto. Gusto mo yan eh. Pero ito ha, mga best friend, alam nyo ba na kapag tayo po ay nag-exercise, yung brain natin, mga best friend, yung brain power ng ating brain, mga best friend, mabuboost yan. May improve niya yung body natin, yung brain natin, and at the same time, mga best friend, pwede rin niyang makaalis ng ating stress. Ulit, stress. Kaya naman, mga best friend, tayo-tayo na at samahan ako sa umagang mayroong Zumba. Oye mi gente, yo vengo presentándote la zumba y ya sé que te va a gustar. Sí. Unang step natin, mga best friend, forward ka tapos itataas mo yung paa mo, best. Gets mo na? Una muna yung right, ha? Itataas mo. Forward ka, itataas mo tapos ipapadjack mo. 32 counts sa palitan niyan, left and right, mga best friend. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yo no sé por qué. Susunod, ilalagay natin ang ating kamay sa likod ng ating ulo. Patingin naman ako. Wow naman, kitang-kita ko ang Ilagay ang kamay sa likod ng ulo. Tapos, best friend, kikembot tayo habang umiikot. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ahí la tiene tu cosa. Ilagay mo naman yung kamay mo sa ating bewang, best friend. Tapos, 2 step tayo sa right, 2 steps sa left. Ulitin ko, ilagay mo ang iyong kamay sa iyong bewang. Yung ano naman, may pagka-sexy naman, best friend. Ready ka na ba? 32 counts ulit tayo, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod naman, best friend, ikot-ikot natin yung ulo natin, ha? 32 counts muli yan, best friend. Ready na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eto na ang ating panguling step, mga best friend. Jump to the left, jump to the right. Ready ka na ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kung may exercise, mga best friend, hindi naman mawawala ang ating beauty tip. Mga best friends natin na namang problema sa kanilang mga balakubak o yung tinatawag natin na dandruff, best friend. Ang kailangan mo lang ay 3, best friend. Unang-una, itlog. O, diba? Hindi lang siya, pangkain.
Batim may itnol best friend tan ilaok mo od sa may danom. Tan i-massage mo tan od anit mo anggad 15 minutes. Tan kasumpal tutan banlawan mo best friend. Sayon sublay kalamansi sarag tumat. Atan da walaya panlaban to da fungi ya man kukos ya dandruff tayo best friend. Wala ni sakay aloe vera. Ang katas po ng aloe vera ay may kakayanan best friend na magpanumbalik ng normal na proseso ng ating buhok. Tatlo lang yan pampatanggal ng ating mga balakubak. Ulitin ko ha, itlog, batim may itnol best friend, tan i-massage mo od olom. Pangalawa, kalamansi. Pangatlo, aloe vera. Ganun lang kadali mga best friend. Hindi mo na kailangan pa nga gumamit ng kung ano-ano nga products mga best friend. Text na ako para sa inyo mga palambing ngayong umaga sa 0949-614-0306, 0949-614-0306. At syempre maya-maya lamang abangan po ang ating weather update kung uulanin ba o kaya naman aaraw po ang ating Tuesday. Tutok lamang dito sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM! Gikan sa prisuhan, may ulikos akong ginikanan. Niini karong Pasko, ako nahibulong kaayo. Kay si tatay nanay, sila waman, di ay malipay. Ako sila nga giingnan, kung ano ba unsay hinungdan. Matod pa ni nanay, dako gayud among pagmahay. Nining imong pagpuga, kaming duha ang nabalaka. Wa ka lang masayod, nagantos mi ug nagkalisod. Nagmahal ang palaliton, may panalag bilang buon. Ondo maayo pa na lang, mubalik ka sa bilangguan. Kay dito libre ang tanan, gwardyado pa imong Pinoy anan. Kami si tatay nimo, kung mahimo ikuyog na lang, aron maimpas ang among utang. O Merry Christmas na lang. Sa bilangguan ondo, ayaw kabalaka kung daghang dugho. Sayon ra ka ng patyon, sa saya kong isog o baho. Kundi ka mamatay, naapay purol sa imong tatay. Duha ka tuig nang way laba, og nani mahula ganing patay. Merry Christmas na lang sa mga bumbay nga tigpautang, sa mga silingan kong dagkong agtang. Liwasad na ko nga palautang, sa kapobre nag-antos, nagsigig kaon sa ginamos. Wanay ngipon, puro na lang lagos. O Merry Christmas na lang. Ay malungkot pagkat miss kita. Anumang pilit kong magsaya, miss kita kung Christmas.
higit sa'yo, hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, oh giliw. Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Miss kita kung Christmas. Miss kita kung Christmas. Ang Disyembre ko ay multo, pagkat miss kita. Ano bang pilit kong magsaya? Miss kita kung Christmas. Kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, oh giliw. Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, kay hirap nga naman ng nag-iisa. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin, pagkat kayong lahat ay naging masunurin. Dadalhan ko kayo ng mansana sa tubas, may candy at tsokolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin, pagkat kayong lahat ay mahal sa akin. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin, pagkat kayong lahat ay naging masunurin. Dadalhan ko kayo ng mansana sa tubas, may candy at tsokolate,
Pasko darating, Santa Claus nyo'y ako rin, pagkat kayong lahat ay naging masunurin, pagkat kayong lahat ay mahal sa IFM ay aking best friend. Puso ko'y namamasko, sana ay malaman mo. La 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 la, ang himig sa saliw ng pag-ibig. Puso ko'y namamasko, sana ay pakinggan mo. Narararara ang tiyempo, ikaw ako, sabay tayo sa awit ng Pasko. Sa iyong pagbalik, ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y namamasko sa piling mo, nahanap ko muli. La la la, la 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 la. Puso ko'y nagdiriwang, ikaw na lang ang siyang kulang. Narararara ang tiyempo, ikaw ako, sabay tayo sa awit ng Pasko. Sa iyong pagbalik, ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y namamasko sa piling mo, nahanap ko. Puso ko'y namamasko sa piling mo, nahanap ko. Sa iyong pagbalik, ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y namamasko sa piling mo, nahanap ko muli. La la la, la la la. IFM. Isang araw, may isang babae na nakakita ng bote na may genie. Oh, ho, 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 ho. Merry Christmas! Santa Claus. Oh, ho, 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 ho.
bibigyan kita ng isang kahilingan. Talaga, Genie? Gusto kong gumanda. Ganun ba? Oh, ho, ho, ho. Buksan mo ang bote. Talaga? Pag binuksan ko ba ang bote, gaganda na ba ako? Oh, hindi. Babalik na lang ako sa loob ng bote. Ay, ay. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Huwag ka nang mahiya. Sabayan mo na ang mga kanta. Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Merry Christmas, Papa. Happy New Year, Papa. Laban-laban, ang bawi-bawi. Ow! Laban-laban, ang bawi-bawi. Ow! Oh, magsaya at magdiwang hanggat sinilang na. Ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya't ating buksan ang pinto ng ating kalangitan. Ow! Bakit Papa, labas ko'y kay saya. Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling nanganap ka, lapit na ang Pasko. Bakit kaya nalulungkot ako? Naaalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayong sasapit ang Pasko, dalangin ko ay dinggin mo. Na muli sanang makita ka sa araw ng Pasko. Ow!
Take a walk in the snow. Couples holding hands, places to go. Seems like everyone but me is in love. Santa, can you hear me? I signed my letter that I sealed with a kiss. I sent it off in just 7 days. I know exactly what I want this year. Santa, can you hear me? I want my baby, baby. I want someone to love me, someone to hold. Maybe, maybe you'll be all my home in a big red bowl. Santa, can you hear me? I have been so good this year, and all I want is one thing. Tell me my true love is here. He's all I want, just for me. Underneath my Christmas tree, I'll be waiting here. Santa, that's my only wish this year. Oh yeah. Christmas Eve, I just can't sleep. Would I be wrong for taking a peek? 'Cause I heard that you're coming to town. Santa, can you hear me? Yeah, I really hope that you're on your way with something special for me and your sleigh. Oh, please make my wish come true. Santa, can you hear me? I want my baby, baby. I want someone to love me, someone to hold. Maybe, maybe we'll be all alone under the mistletoe. Santa, can you hear me? I have been so good this year. All I want is one thing. Tell me my true love is here. He's all I want, just for me. Underneath my Christmas tree, I'll be waiting here. Santa, that's my only wish this year. I hope my letter reaches you in time. Oh yeah, bring me love I can call on mine. Oh yeah, 'cause I have been so good this year. Yeah, oh, can't be alone under mistletoe. He's all I want in a big red bowl. Santa, can you hear me? I have been so good this year, and all I want is one thing. Tell me my true love is here. He's all I want, just for me. Underneath my Christmas tree, I'll be waiting here. Oh yeah, Santa, that's my only wish this year. Oh Santa, can you hear me? Oh Santa, well he's all I want, just for me. Underneath my Christmas tree, I'll be waiting here. Oh yeah, Santa, that's my only wish this year. Santa, that's my only wish this year. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, subukan mong itago yung feelings mo sa kanya. Baka sakaling hanapin niya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim.
Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 5:44 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Club. On board is Ella Lambingera. Kahapon, mga best friend, inulan ang ating Monday at kanina lang inulan din tayo, mga best friend. Pero eto ang ating alagay ng panahon, mga best. Patuloy po na binabantayan ng Pag-asa ang low pressure area na nasa kalupaan na po na malapit po sa Isabela. Maaaring tumawid po ito ng ating bansa sa West Philippine Sea. Kung mabubuo man ito, mga best friend, sa labas na po ng ating bansa. Maulap na kalangitan na may mahina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan na may kasamang pagkidlat, pagkulog, dulot po ng low pressure area ang mararanasan po ng ating probinsya Pangasinan, best friend ha. Kasama rin dyan ang Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Apayao, Benguet, Mountain Province, Ifugao, Abra, Kalinga at Aurora. Ang mga baybaying dagat naman na dito po sa atin, mga best friend, ay magiging katamtaman hanggang sa maalon. Kaya mag-ingat po ang ating mga best friend na mangingisda. Sisikat ang araw, 5:47, mga best friend ng umaga, 1 minuto na lamang. At lulubog yan na 5:39 p.m. mamayang hapon. PM nga! Ano ba? Lambingin ko lang si best friend Boots Bacani na magang nakatutok sa atin. Good morning sa'yo. Hashtag IFM ang best friend ko. Good morning, best friend Alalambing Yara. Palambing naman po kami dito sa bahay. Nagre-ready na po para magluto ng aming breakfast. Kain ka dito, Ate Ella. Janet po ito ng Bolosan District, Dagupan City. Antay si Rayo dito na. Agayla, insabayan yowa. Duga tara, best friend. Hashtag IFM ang best friend ko. Palambing naman po, best friend Alalambing Yara, ang aking tatay. Maagang bumiyahe para lang may pambaon kami. Yun lang po. Thank you po, Ella Lambingera. Thank you then, best friend. Kay best friend Jessa Malano, mapalambing daw ng ako chukuchukuche. Oh, bebe. Siya Gabriel Carrerata, Abangunla, Jessa M. here. Uy, dyan sa mga best friends natin sa Maya Bunuana, Binlock, Santosia, Kabuasan, at si Gayon Amin. Nagunuyan, nakaiba tila best friend na Kabayan JJ. Pantungtungan tayo, irarataya viral. Kato na best friend, ang may lilipat ay Rajom, Tandera de Racho Labat, da Sayan Kabuasan na. Mga best, magbabalik po ang IFM, ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Sigurado nababasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Sasapit na, halina tayo't magsaya.
darating. Nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pang darating. Walang ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip ay ayaw ko na magising. Pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, piliw ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pang darating. Pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Paskong darating, pag-ibig ko'y ikaw pa rin. IFM ay aking best friend. People making
And who cares? Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, every little child on Santa's knee has room for your love underneath his tree. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Give love, oh, give love on Just hear those sleigh bells jingling, ring ting tingling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Giddy up, giddy up, giddy up, let's go. Let's look at the show. We're riding in a wonderland of snow. Giddy up, giddy up, giddy up, it's grand. Just holding your hand. We're gliding along with a song of a wintry fairyland. Our cheeks are nice and rosy and comfy cozy are we. We're snuggled up together like two birds of a feather would be. Let's take that road before us and sing a chorus or two. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. There's a Christmas party at the home of Farmer Gray. It will be the perfect ending of a perfect day. We'll be singing the songs we love to sing without a single stop. At the fireplace while we watch the chestnuts pop. There's a happy feeling nothing in the world can buy when they pass around the coffee and the pumpkin pie. It will nearly be like a picture print, like our Ria and I. These wonderful things are the things we remember all through our lives. These wonderful things are the things we remember all through our lives. Our cheeks are nice and rosy and comfy cozy are we. We're snuggled up together like two birds of a feather would be. Let's take that road before us and sing a chorus or two. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo.
Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa Gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 6:04 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko, the best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong tagagising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor me, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer
hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. IFM, aquí best friend. Your little games, don't like your tilted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime, how you laugh when you lie. You said the gun was mine, isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out, and threw a feast. What? The world moves on another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Inmutang na kwarta, nan katunsinginan mo, say kwanto, nabuwas la. Nayari ka. May
May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast! Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:15 na! That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Kabayan JJ Ella Lambingera. IFM! Ang best friend mo! Dugatan! Ako, magandang umaga sa lahat ng mga best friend po natin. Happy Tuesday po sa lahat. Tama ka dyan, best friend ka ba yung JJ? Kahit na medyo dumidilim ang ating kalangitan, maganda pa rin yan. Yeah, adjust na po ng October ngayon. Pangalawang week na ng ating October. Ma-plus. Ikaw ba, best friend, nakapag-design ka na ba ng inyong bahay, ng inyong opisina? Para sa Halloween. Hindi, dapat Christmas na kagad. Bakit dun sa kakilala ko? Halloween muna, bahay. Para nag-i-invite ka kasi ng dyan yung mga... Bad spirits. Tsaka mga bad bad face. Grabe ka anyway, hindi naman kami killjoy kung yan dyan ka sasaya, di ba? Hindi natakot mo yung sarili mo. Yung mga tipong hindi ka kinikilig kasi sa mga tatakutin mo lang sa sarili ko. Suportaan ni ka, best friend. Okay, yung mga hindi pa po nakakapag-design po dyan, ako may mga po kami tips sa inyo. Yung mga luma po ninyong mga gamit, mga kunyari yung pinaglumaan ninyo na Christmas decoration ng mga nakaraang taon, yun, linisan nyo lang ng konti yun. Tapos siguro ilagay nyo dun sa gawin yung gustong maaliwalas na lugar ng inyong bahay. Tama. At syempre receiving area yon. Wow, receiving area. Pandagdag din ng mga best friend kung gusto mo ng customize, gumawa ka. Yung simpleng maliliit na parang Christmas tree, you can put pictures tapos ilagay mo doon sa Christmas tree nyo. Gupit-gupit lang yan. Gunting, papel, bato. At saka parol, yung mga parol, importante yan. Alam niyo yung mga ganitong palamuti, ito yung nagre-remind sa atin na there is always hope, there's always love, and there is always giving. Sacrifice na din. Wow! Diba? Bigat nun, ha? Oo.
Pag hiniling mong sacrifice, talagang dapat may sacrifice ka talaga. Tama. Kailangan. I-sacrifice natin ng manok ng kapitbahay natin. Mangkatay kilalang hula. Oh, anyway, sa mga beso po natin, ako sa Kalakhang, Dagupan City. Nako, ito okay pa yung ating mga daan dito, ha? Oh, flowing pa. Pero mamaya-maya sigurado ako yan. Kahapon, katulad kahapon. Ako, sobrang traffic po kahapon talaga. Sa Dagupan. Parang araw-araw na lang. Parang hindi ka na parang hindi ka nasanay. Parang ang lakas maka-EDSA araw-araw. Pero ang pasalamat natin ng mga driver natin ay talaga namang masunurin sa mga batas trapiko ngayon dito. Ay, dapat lang. Meron na naman bagong inaanong ordinansa. Ano yun? Yung tungkol dun sa yung mga nagte-text pagtatawid. Gumagamit ng cellphone. Oh, ayan na. May multa yun. Magkano? Hindi ko masyadong pero nasa 100 to 200, mga ganun. Actually, yung jaywalking before, 50 pesos. O sana nakaipon na sila, ang dami Nakakatakot pag jaywalking tuloy. Sayang yung 50. Makibalita kaya tayo sa poso niya. Kung ilan ang ipon nila sa mga jaywalker. Hindi. Napupunta kasi yun sa rin ang Dagupan. Hindi, pero may data sila niyan, di ba? Tama. Kung magkano na yung So kung ibig sabihin natin, naka 1 million kami. Aba, ang daming jaywalkers dito sa atin. Yaman! Isa lang yan. Isa lang ibig sabihin, marami pa rin pasaway kapag ganon. Hindi porke kaya afford mo na magmulta, magbe-break ka na ng batas. Tama. Kaya pa rin, sunod-sunod pa rin tayo sa ating batas, di ba? Tama ka dyan. Para rin naman sa atin yan, mga best friend. Meron kasi ako narinig na ang dami kasing batas na dito sa Dagupan, ang dami-dami na. Lahat may multa. At eto recently lang kasi meron ding inireklamo na naman na poso. Yan na naman. Oo. Bago na naman yan. Bago na naman. Na-videohan na naman. Wow. Lagi na lang may video. At sikat. And okay naman na medyo okay, ayos na. Ayun. Sa mga nagbe-video rin naman, alamin natin siguro yung side nung nung na-videohan. May nakikita ako na nagbe-video na kapag nag-video siya, pagkatapos siya mag-video, habang kinakausap niya, binibideo niya ulit. Bakit? Kuya, ba't ka nag-counterflow? Mga ganun. Kuya, bakit ka walang helmet? Mga ganun. Yun, parang tinitest nila. At least, nakakuha mo yung side nila. Kung super emergency nga naman, di ba? Tama ka dyan. Best friend kabayan, JJ. Pero it doesn't guarantee you. And walang immunization yan sa exemption. Yan. Lalim. Exemption to the rule. No matter how harsh the law is, still, it is a law. There's a multa. Yan mga best friend natin Kaya kayong mga pupunta po dito sa Dagupan City, alamin po ang mga bagong panukalang mga tawag doon? Batas. Ordinansa. Dito sa ating pong syudad. Kasi meron yung mga nagmamaang-maangan. Ang kwanta. Pag pinara na, wala kang helmet. Bawal na ba dito? Hindi, bawal ba sa inyo? Alamin natin. Hindi namin alam, sir. Ito. Natang kabila batak yan. 5 jack, wanda. Kami pong inyong mga konsensya tuwing umaga. Ayan, ang dami yan. Tapos, diba, recently yung ating mga tricycle driver, yung kanilang yung mga uniforms. At saka health certificate ayan pagkadami-dami. So, kapag wala kang health certificate dito, hindi ka makapag-tricycle. Kasi rin, parang iniintindi rin yung health din ng pasahero. Ayun. Kaya ginagawa yan. Tama. Anyway, ano man po ang mangyari ngayong umagang ito, best friend, gawin pa rin kung ano po ang tama. Tama ka dyan. What is right? Speaking of tama, best friend, kabayan JJ. Kasi diba sabi nila kapag nagmamahal ka, laging tama. Ayan. Hindi Sabi nila Siguro. I will argue that. Bakit? May instance na mali na. Tama. Okay. Pero may instance din na may pagkakamali. Kaya i-rebuke mo na openly dahil mahal mo. Na gusto i-correct, diba? Hindi dahil baguhin siya. Okay. Pero minsan,
ang pagbabago yung nagbubula po sa atin. Ayan na naman eh. Eto ha, mga best friend, trending ngayon. Ano ba yan? Ba't horror? Trending ngayon ang pagmamahala ng isang Pinoy surfer na si Roger at isang foreigner na si Lisa. Na kung saan napicturan sila sa isang kalendarya na very sweet. Ay, ito ba yung ano? Isa yun na yun. Yung lalaki. Yung lalaki is punong-puno ng abs. Kabog nga daw, parang dinaan daw sa abs at sa dimple. Kaya nakuha niya yung puso ng isang foreigner na ito. Mabs naman yung mukha niya rin niya. Saan yan? Tigalaon yun? Tigalaon yun. Pinoy, ano siya, anong tawag doon? Surfer instructor siya. Ayun. Best friend kabayan, JJ. Yeah, character, talent, stand, stand longer than your face. Ayan na naman tayo eh. How you will going to treasure most valuable face if there's no value in life. Tama. Lalim mo ngayon. Yun. Ano daw? Okay, so nagmamahalan sila. Oo, nagmamahalan sila. Maraming mga netizens ang pumuna na sabing gano'n, nagayuma lang. Pero marami ring nagsasabi na, ano ba? Anong problema? Baka magkaroon ng multa ulit yan dito, Hindi, wala. Grabe ka naman. Nagmamahalan nga bawal sila. Bawal magsuota ng pangit. Grabe ka! 50 ang multa. Grabe ka. Bakit? Kung tutusin kasi. Tanungin mo muna, bakit 50? Bakit 50? Walang value. Grabe ka! Grabe sila kung magmumulta sila. Pero eto nga kasi, yung mga ibang mga netizens, sabi nila, ano bang problema? Nagmamahalan nga sila. Correct. Oh. At ang battle din nung babae na foreigner, sabi niya, hindi ko alam kung bakit nag-viral. Nagmamahalan lang naman kami. Alam mo, you can't explain ang pag-ibig in a context na gusto mo. Tama. Kung hindi mo nararanasan o naranasan. Ayan! Maka-explain mo lang yan kapag nandun ka na sa puntong yun. Kaya kailangan maramdaman mo muna siya before explaining. At eto pa ang pinakamalala. Ano? At pag nandun ka na, hindi mo talaga ma-explain. Mapapatunayan mo na there is no explanation. Sa love. Why you are in love with such person? Why you... Ayan na naman tayo eh. Okay, sige. Ito kayo si... dalawa sila ang pangalan ng lalaki. Roger. Si Roger at si Lisa. Ang cute. Roger and Lisa. Kayo na. Isang surfer, isang foreigner. Foreigner, oo. Kain laban. Ayan, best luck. Best wishes. Hindi kasi marami na daw naging ka-fling etong si Roger na foreigner din, pero hindi nagtagal. Pag bumabalik na ng ibang bansa, wala na. Pero etong si Lisa, nagtagal talaga at bumalik pa dito sa Pilipinas to see Roger. Ayun. Okay. Sana fairness. Last long at sana may forever sa inyo. Ang hirap banggitin nyo. May forever. Parang ayaw mo. Ang mahalaga doon, maganda yung araw mo dahil merong love. Dahil may surfer ka. Tama. At may abs na kabog na kabog. Dahil may surfer ka na handang suungin ang waves. Ay, talaga. Para ipakain ka kay Baby Shark. Okay, ang tanong naman po natin ngayong umaga ito para sa ating viral feature ngayon nga na isang surfer at foreigner na nagkain laban. Ito na ang ating tanong. Sasagutin mo yan, best friend, sa pamamagitan ng pagtitext IFM Space ang iyong comment at reaction at isend po yan sa 0949-614-0306. O kaya naman bisitahin po ang ating pong fan page. Nakapost po yan doon. IFM Dagupan. Lahat po ng aming official social media accounts. IFM Dagupan. Diba? Best friend. Instagram, Twitter, Facebook. Ang dami. Ito na ang ating katanungan. Sino nga ba ang best lover? Pinoy o foreigner? Yan. Nako, sino nga ba yan? Yung talaga magpapa-inlove sa'yo. Magkakaalaman na. Gusto mong ilubog ang sarili mo. Mga gano'n. Sobrang in love ka, di ba? I wanna soak to your love. Mga gano'n. Panindigan mo yan, What love is. Panindigan mo yung pagmamahal na yan. Gusto mo pala yung love na loblob, Sige, loblobin kita ngayon.
Okay, sagot na po, best friend. Sino nga bang mas, Best lover. Best lover. Diba? Best lover. Sa Tagalog, pinaka-the best. Nagsabi mo pinaka. Pinaka-matinding magmahal. Tama. Okay, tutuklawan dito sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking
still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong, I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM, ay aking best friend. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabayter. Mula kaskolon, memorize pagyud ang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, maunin akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm on a girl, maunin akong awi. We'll go forever, 'cause I have someone just like her. My morena girl, my morena girl, my morena. I know di ko original bista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski upit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Maunin akong kanta, para
travel halfway around the world. My morena girl, mamuning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-pili, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumugong traffic sa Mandaw ay anong lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdondi ka, mauning akong kanta, para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-pili, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. Wasama in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM ay aking best friend. Babe? Bakit, babe? Di na tuloy yung kasal natin. Ha? Bakit, babe? Kuya mo kasi. Hindi! Gusto ka ng kuya ko! Gusto ka niya! Yun nga eh. Gusto ko rin siya. Ayay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la! Bula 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 bula! Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula! Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit! Bula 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 bulala! Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay!
Ay, pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, pasko na! Ay, pasko na! Eto na mga best friends natin na nagpapabate. Kay best friend Boots, nagising na. Yun lang. Hello! At kay Rian at saka kay Janelle. Yan, at saka daw kay Joe Arcangel ng Bugawan. Hello po sa inyo. Hello din sa best friend po natin na si RJ, tapos yung kanyang tita at ang tito daw niya na nagpe-prepare para sa kanilang magpipinsan. Wow! Sarap! Talaga, Iba! Kasi kapag alis sila sa bahay ninyo, tapos makikita ka, di ba? Oo. May mga tita-tita na talagang sobrang bongga kung magano sila asikaso ng pamangkin nila. Tama. Diba? Meron naman yung mga talagang parang alam mo yung andyan na si Miss Andyan na Minchin. naman siya. Andyan na naman At sa lahat po ng mga medyo nahihirapang gumising, siguro uminom kayo ng glass of water. Kasi yan, it will revitalize. Buhusan sila ng water. Inumin nyo muna. Inumin nyo muna, tapos ibugan. Nag-activate din ng internal organs. Yung Tama. Water. Nagpapagising talaga yan. Correct. Lalo pag mainit po yan. 6.4. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ah, for all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, China Ball, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay tells up him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already the pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know. So you not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, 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 alright then. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love.
I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there, She's stay up chosen there. your life. Ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Best friend. Baby shark, do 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 do, baby shark, do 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 do, baby shark. Mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark. Daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark. Grandma shark, do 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 do, grandma shark, do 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 do, grandma shark, do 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 do, grandma shark. Grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt, do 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 do, let's go hunt, do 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 do, let's go hunt, do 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 do, let's go hunt. Run away, do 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 do, run away, do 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 do, run away, do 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 do, run away. Safe at last, do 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 do, safe at last, do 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 do, safe at last, do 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 do, safe at last. It's the end, do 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 do, it's the end, do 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 do, it's the end, do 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 do, it's the end. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, bigay kasi ng bigay ng motibo. Yan tuloy, umasa ka na naman. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast! Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Boshigami. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na cham, choco, ma-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:52 na! Kabayan JJ Ella Lambingera.
IFM. Ang best friend mo. Dugatan, sino nga ba ang mas the best magbigay ng pag-ibig o magmahal? Foreigner ba o mga Pinoy? Ito na ang mga kasagutan. Hashtag IFM Best Friend Club. Ang pipiliin ko po ay Pinoy kasi Pinoy po yung nagugustuhan ko ngayon. At Pinoy din po ako. Galing yan kay Len. At sigurado ako ang magiging anak nyo ay Pinoy. Malamang. Hashtag IFM Best Friend mo, mula naman kay Castillo Jennifer. Siyempre, ang pinaka-the best daw na magmahal ay ang mga Pinoy. Dahil mas okay pa rin dahil nagkakaintindihan kayo ng languages. Languages. Pero language has no barriers now kasi it go beyond. Pag love nga daw, wala yung wika-wika na yan. Lahat ay wikang pambansa. Hashtag IFM Best Friend Club. Ako po, foreigner. Kasi po, kagaya nga po nung sinabi yung trending Ate Ella Kabayan JJ, mas grabe magmahal yung foreigner. Bumalik pa talaga dito para lang makita si Roger. Yun lang po, babati naman kami dito sa school na nakikinig habang wala pa si teacher. Maaga pa po kasi Ate Ella Kabayan JJ. Ayun, ito naman, mula naman kay Text 1017, sabi niya, hashtag IFM Best Friend mo, mas gusto ko po ang mga foreigner. Kasi yung mga ibang, hindi naman lahat daw, pero yung mga ibang Pinoy, mukhang pera lang talaga. Grabe! At isang foreigner, ikaw ang magmumukhang pera. Minsan kahit na hindi ka naman nagpapalibre sa foreigner o kaya naman hindi naman siyang sumasagot ng lahat-lahat. Pero kapag may karelasyon ang foreigner, akala nila siyang gumagastos sa'yo. Oo, at akala nila mayaman talaga. Bakit ganun? Ang ibig sabihin, sana naman, iway naman, huwag nyo i-judge ka agad na porke foreigner yung aming girlfriend o boyfriend, mga ganun. Yayamanin. Biglang sasabihin mo na, ginusto lang niya kasi may pera yan. Tama. Hindi lahat ng foreigner na nagmumula sa ibang bansa mapera. Tama ka dyan. Okay. Hashtag IFM Best Friend Club, 4repeat na lang para wala ng away. Yun lang po. Pabati naman kami. Kumakain na. Ate Ella Kabayan JJ, nom-nom po ito. Yeah. Napansin ko sa ating mga Pilipino, masyado tayong very opinionated at saka yung attach yung ating mga mata sa ibang lahi. Siguro, lalo kapag kumain sa kalenderya, yung parang tuwan-tuwa sila, oh my God, yung foreigner, kumakain sa kalenderya. Tao naman yan, pagkain na nandun yun. Dito sa Dagupan City, nakakahalubilo na natin yung mga foreigners sa jeep. Yung foreigner na nakita ko kahapon lang dyan sa may downtown. Nagsusukat siya ng tsinelas dun sa may bangketa. Sabi ko, kalain mo, hindi lang Pinoy ang ganyan, pati yung mga foreigner. Pag purong foreigner yan, ito, wag na tayo magplastikan pa. Paano sabi, bayad? Di ka makapagbayad. Please. Manong! Ano nila yan di ba? Kapag sinabi, Manong! Oo, ano nila. Pati sa jeep, pag magbabayad. Saka may mga mukhang Pilipino, mga foreigner. Tama. Katulad yung mga Thailander, di ba? Oy. Mga taga Thailand. Sawari ka! Parang gusto mo maging Thailander. Hindi naman. Ay, hindi. Ayaw mo. Sawari ka! Tapos tinanong niya kung sino si Surika. Sino Surika? Oo. Oh, talaga? Tinanong niya sa'yo. Ano sasagutin mo? Surika is famous here. Sino nga yun? That's the boyfriend or girlfriend of Zoroko. Ano daw? Surika and Zoroko. Okay, mamaya po, magbabalik po kami para po sa mga kasagutan, best friend. At susunod po Arman News Nationwide, the sound of the nation. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka.
RMN News Nationwide. Ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, araw ho ng Martes. Mga kasama October 10, 2027. Ako ang inyong radyoman, Lourdes Escaros. AJ De La Torre. Via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Magiging maulan ang panahon sa malaking bahagi ng bansa dahil sa low pressure area malapit sa lalawigan ng Isabela. Dahil ito'y nasa kalupaan, mababa po ang posibilidad na maging isang ganap na bagyo. Asahan mo yung maulap na kalangitan sa bahagi ng Central Luzon, kasama ang Mimaropa, Calabarzon at Bicol Region maging sa Metro Manila. Maliwalas naman ang panahon sa malaking bahagi ng Visayas pero asahan po ang isolated thunderstorms. May mga ulan na hindi ho magtatagal. Tingnan mo yung ulan, hindi magtatagal. Wala rin forever sa ulan, di ba? Sa Mindanao, lalo na Zamboanga Peninsula, Caragat, Soxargen. Meron po isolated thunderstorms na magtatagal naman. O tingnan mo yung isolated thunderstorms magtatagal, yung ulan hindi. Mula na yan. Sa'yo yun. Mula 1 hanggang 2 oras. Agwat ang temperatura sa Metro Manila mula 25 hanggang 30 degrees Celsius. Sunrise 5:46. At sunset 5:39. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Mga kasama, live tayo ngayon. Sa Facebook page, DZXL 558 Manila. Sa YouTube, DZXL 558 live streaming. At sa Facebook Live, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Mga kasama, bisitahin po yung aming website, rmn.ph. At live din tayo ngayon sa WRMN New York, USA. RMN News, The Sound of the Nation. Report. Pangunahing suspect sa pagpatay kay Atcho na si Ralph Tranja inaasang babalik ng bansa ngayong araw. Detalye mula kay Radyoman Joyce Adra. Sa inatabayanan sa naiyang pagdating sa bansa ngayong umaga ng isa sa mga pangunahing suspect sa pagkamatay ni Hazing victim Horacio Castillo III. Kahapon pinapirma ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na nasa biyahe na ngayon si Ralph Tranja mula Amerika pabalik ng Pilipinas. Pasado alas 11 mamaya dadating sa naiyang Eva Air via Taiwan kung saan nakakay si Tranja at ang ina nitong si Rose Marie. Ayon kay Aguirre, nakipag-ugnayan din sila sa Taiwan Immigration para matiyak ng makakasakay ng aeroplano papunta ng Pilipinas ang casing suspect. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Radyoman Joyce Poliantes Adra, DZXL 558 at FM. RMN News, The Sound of the Nation. Report. Sa kaugnay na balita, sinampahan na ng kaso ng pamilya ng University of Santo Tomas Law student at hazing victim na si Horacio Atio Castillo III, ang civil law dean ng naturang universidad. Kasong paglabag sa anti-hazing law, perjury at obstruction of justice ang sinampa kay UST Civil of Law Dean Nilo Divina. Sa kabuuan, naabot sa 14 respondents ang naharap sa paglabag sa anti-hazing law at 39 naman sa kasong perjury at obstruction of justice. Gate ni Attorney Lino Kapunan, abogado ng pamilya Castillo, alam ni Divina ang nangyari kay Atio pero hindi nito ipinaalam sa pamilya Castillo. It seems that the dean and the other senior branch at Divina Law were aware that Atio was a neophyte. During that day, UST was flooded and there was a storm. So his mom asked him where he was, and he said at the law office. Binigyan naman ng Department of Justice Panel of Prosecutors ang mga respondents ng hanggang October 24 para makapagpasa ng kanilang counter affidavit. Meron ring ibinigay na karagdagang 5 araw ang DOJ para naman makasagot ang mga ito sa supplemental complaint affidavit.
Nanganganib na matanggal bilang miyembro ng United Nations Human Rights Council ang Pilipinas, katwiran ng international group na Human Rights Watch. Sapat ang dahilan ang halos araw-araw na patayin sa anti-drug war ng gobyerno. Paliwanag ni John Fisher, Advocacy Director ng Human Rights Watch. Nilalabag ng Pilipinas ang obligasyon nito sa konseho. Ayon sa UN Human Rights Council, ang konseho sa loob ng UN na responsable sa pagpromote at pagprotekta sa karapatang pantao sa buong mundo. Isa ang Pilipinas sa 47 member states na inihalal sa 3 taong termino. Posibleng maapektuhan ang tax-free na mga produktong Pinoy sa European Union or countries kung magpapatuloy pa rin ang pagpatay sa Pilipinas. Giit ni Giacomo Filibec, Party of European Socialist Deputy Secretary General, posibleng maapektuhan ang Generalized Key Preferences at Status o yung GSP Plus ng Pilipinas. Dahil sa GSP Plus, nasa 6,200 na produktong Pinoy ang nakakapasok sa Europe na walang tax. The responsibility falls squarely on President Duterte. He will be responsible in straining trading relationships with the international community. Apila naman ni Thomas Milia, dating U.S. Deputy Assistant Secretary of State for Democracy and Human Rights. Dapat na matigil ang patayan sa bansa. Binatikos din nila ang mga hakbang ng Administrasyong Duterte na patahimikin ang mga kritiko. The Philippines needs to be focused on the rights of all citizens and especially the rights of all women to be doing their jobs, defending the rights of the Filipino citizen. Anila, ginagalang naman nila ang batas na umiiral sa bansa pero dapat galangin ng gobyerno ang karapatan ng bawat isa at mahinto ang pamamaraan ng pagpatay sa mga isinasangkot sa illegal na droga. Pangulong Rodrigo Duterte pinayuhan ng simbahan na baguhin ang estilo sa pamumuno kasunod ng pagbaba ng trust ratings nito. Ang kasama natin sa balita si Radyo Manilakay Bayan. RMN News, the sound of the nation. Report. Kasamang NGO nakabubuting baguhin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang pamamaraan ng pamumuno. Ito ang sinabi ni Father Jerome Ceciliano, Executive Secretary ng Bishops Committee on Public Affairs, kasunod ng pagbaba ng trust rating ni Pangulo sa pinakahuling survey ng Social Weather Station. Ayon kay Father Ceciliano, magpapatuloy ang pagbaba ng trust at satisfaction rating ng Pangulo kung hindi nito babaguhin ang paraan ng pamamalakad lalo na sa usapin ng korupsyon, extrajudicial killings at police impunity. Anya, hindi na nila ikinagulat ang pagbaba ng trust rating ng Pangulo. Kung ang pag-uusapan raw kasi ay isang individual na puro inconsistency o paiba-iba ng sinasabi, hindi na nakapagtataka na pabawas na rin ng pabawas ang bilang ng mga naniniwala sa kanya. Sa pamagitan ng Globe Telecom, Radyo Manilakay Bayan ng DZXL55 rated at RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News, nationwide, the sound of the nation. Mga kasamang kampo naman ni Maasin Mayor Jojo Lopez naghain ng motion para mapabilis ang investigasyon sa kanyang kaso. Kasama natin sa RMN General Santos City, si Radyoman Brian Oñate. Agad na nagsumite ang kampo ni Maasim Sarangani Province Mayor Jojo Lopez Jr. sa Prosecutor's Office ang kanilang omnibus motion for immediate preliminary investigation. Ito ay kasabay ng tuluyang pagsasampa ng kaso laban sa mayor kahapon kaugnay sa isinagawang pagronda sa bahay nito sa Maasim at na-recover ang 1 kilong suspected shabu, ecstasy, mga matataas na kalibre na armas at mga bala. Hindi na nagbigay ng komento pa ang mga abogado ni Lopez na sina Attorney Orlando Salantandre at Attorney Geoffrey Navarra na naging kinatawan ng Bantuhan Law Office. Matatandaan na iniharap kahapon ang alkalde ng Maasim kay Sarangani Provincial Prosecutor Elmer Lastimosa sa isinagawang inquest proceedings. Wala pang tugon si Prosecutor Lastimosa hinggil sa mosyon ng kampo ni Mayor Lopez. Kauban mo sa RMN General Santos, ako ang inyong Radyoman Brian Oñate, tatak RMN. Tinig sa buong bansa. RMN News nationwide. The sound of the nation.
Tiwala ang Western Mindanao Command na matatapos na sa loob ng linggong ito ang gulo sa Marawi City ayon kay Lieutenant General Carlito Galvez, Commander ng West Mincom. Nasa isang bahagi na lang ng main battle area Maute Group. Anya, magkakasama sa isang lugar ang nasa 28 bihag at mga anak at asawa ng mga miyembro ng Maute Group. Naroon rin anyang siyam na foreign terrorists maging sina Isnilon Hapilon at Omar Maute. I believe we can achieve that not later than October 15. Sa ngayon, maganda naman yung latag ng forces natin considering that we have all the forces that we can maximize. Sinabi rin ni Galvez na nasa hangganan na ang teroristang grupo at wala nang tatakbo. The vector of the Marines and the vector of the JSOG has been cleared this morning. We have the remaining sector of TG Musan that will be cleared not later than 15, which is our deadline. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kampo ng ISIS-inspired group tuluyan ng nasakop ng MILF sa Maguindanao. Kasama natin sa RMN Cotabato, si Rajuman Amir Sensua. Tuluyan ng nakubkub ng Bangsamoro Islamic Armed Forces o BIAF ng Moro Islamic Liberation Front MILF ang lahat ng kampo kabilang ang sinasabing stronghold position ni Daesh-inspired group leader Ismail Abdul Malik alias Abu Turaifi ng Jamatul Muhajirin Al-Wansar sa bayan ng Dato Salibo sa Maguindanao. Sa ipinalabas na video ng BIAF MILF kung saan ay nagsalita si 118 Base Commander Ustaz Abdul Wahid Tondok at kanyang sinabi na nakubkub nila ang mga kampong pinagkukutaan ni Abu Turaifi sa Barangay Te at Barangay Andabit sa bayan ng Dato Salibo, Maguindanao. Ito anya ay bunga ng kanilang inilunsad na massive operation na pinangungunahan ng Task Force Itihad ng MILF at may suporta mula sa 6th Infantry Division. Nakuha ang nasabing mga kampo sa loob ng 127 araw na pakipaglaban sa mga terorista. Pinaniniwalaang umalis na sa lugar si Abu Turaifi at lumilit na rin ang mundong kanyang ginagalawan. At yan ang report. Ako si Amir Sinsuwad, ang inyong radyoman ng DXMY RMN Cotabato. Mga estudyante nagambag-ambag upang makalikom ng pantulong sa Marawi. Ang kasama natin sa RMN Pagadian si Kenneth Rose naman. Bilang pagbibigay ng malasakit sa ating mga kababayan sa Marawi City, ay nakatakdang maghatid muli ng tulong ang mga radyoman ng RMN DXPR Pagadian sa mga residenteng apektado ng kaguluhan sa Marawi. Matapos buksan ng RMN Pagadian ang donation drive, kaagad tumugon ang grupo ng Orasis Pagadian at ilang mga estudyante sa lungsod. Kahapon, personal nilang dinala sa impilan ang sako-sakong used clothing, mga noodles at mga dilatang pagkain. Sinabi ni Michael Ganta ng grupong Orasis, gumawa sila ng inisyatiba para tulungan ang mga mamamayan ng Marawi City habang patapos na ang bakbakan sa naturang syudad. Ang mga estudyante naman ng Education, Computer Science at Social Works ang nagambag-ambag hanggang makalikom ng pundo pambili ng mga pagkain para sa mga bakwit. Ang inyong radyoman sa RMN DXPR Pagadian, Kenneth Bustamante, Tatak RMN. Tindig sa buong bansa. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Oy, sinibak ho ni Bureau of Customs Commissioner Isidro La Peña ang 8 district collectors, 8 at 30 na section chief ng ahensya dahil sa patuloy na paggamit ng mga ito ng benchmarking. Giit ni La Peña, unang bugso pa lang ito na magsisilbi na ring banta sa mga empleyadong hindi magpe-perform ng maayos. Anya, personal niyang minomonitor ang mga ports kabilang na ang collection performance ng mga empleyado. We were not able to hit their targets and the benchmarking continues. Ang benchmarking ay ang pinahinto ni La Peña na sistema ng pangungulekta ng buwis sa ilang pantalan na nakabase sa iisang presyohan at hindi sa halaga ng kargamento. Ayon kay La Peña, dahil sa benchmarking, kaya mahirap mawala sa customs ang TARA system o PADU. Government should be getting what is due government. Kinumpirma naman ni La Peña ang pagpasok sa BOC ng mga dating opisyal ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA.
Kasado na po ang 2 araw na tigil pasada ng grupong Piston ayon kay Piston National President George San Mateo. Sa October 16 hanggang 17 nila planong ilunsad ang 2 araw na transport strike. Anya bahagi pa din ito ng kanilang pagtutol sa modernisasyon ng jeepney sa Pilipinas. Lalahok din anya sa tigil pasada ang mga transport groups mula sa Cagayan, Pampanga, Laguna, Camarines Norte at Mindanao. Sasamahan naman sila ng mga miyembro ng Kilusang Mayo 1 o KMU. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Balita sa Ipayong Dagat. Umabot na po sa 1,500 bahay at business establishments ang nasira dahil sa malawakang wildfire sa California. Sa datos po ng California Department of Forestry and Fire Protection, nasa 20,000 na tao ang inilikas dahil sa sunog na umabot na po sa 8 probinsya ng estado. Aabot na po sa 114 na residente ang walang kuryente. Hindi pa matukoy ang bilang ng mga taong nawawala at maging ang mga nasawi. Aming awitin sa Palawan, ang Tuting. At syempre, susunod ang mga programa sa DWAR, RMN Palawan. At ko 3 yung istasyon dyan eh. 3 stations sa RMN, Puerto Princesa City at RMN Palawan. Sa El Nido yata yung isa. Hindi ko alam kung saan yung isa. Napuntahan ko yung Nido. Ayan, good morning sa ating mga kaibigan dyan sa DWAR, RMN Palawan. Mga kasama, tumutok lamang sa mga programa ho sa RMN. Saan man ho kayo sa Pilipinas, may RMN. At mga kasama, may 2 days na tigil pasada ulit. Next Monday yan, AJ, hanggang Tuesday. Lunes na naman. Pampabuenas ng umaga. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat mga kasama. Ako ang inyong Radyoman Lourdes Escaros. At sa ngalan po ni kasamang Buddy Oberas Radyoman, AJ De Los Reyes. Ito pong RMN News Nationwide. The sound of the nation. RMN News Nationwide. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga, makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Club. IFM ay aking best friend. Ang araw kalabat, tinawag da kalantanga, nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy
Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Anong oras na? Ay, 7:20 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Kabayan JJ Ella Lambingera. IFM Ang best friend mo. Dugatan. Joke battle po tayo. Sa lahat ng mga joke dyan, pwede po kayo mag-send po ng inyo pong mga joke. Sa 0949-614-0306. Ito na po, umpisa natin. Mula dito, ang unahin natin ng mga best friend. Galing sa ating best friend na taga Kalasyaw, si Mary Grace. It's joke time! Kabayan JJ, bakit daw maswerte ang kalendaryo? May paraffle ito. Hindi. Okay, yung may kalendaryo may discount to, yung gugupitin mo, palit mo doon? Hindi pa din. Bakit? Kasi marami siyang date. Nasasabi niyang swerte pa yan dahil di pa ubos ang pera niya. Pero pag ubos na yan, Grabe naman. bahala ka dyan. Okay, ito naman. Mula naman dito kay best friend natin na si 9157. Aha. Aba, may joke siya. Game. Ito, joke niya. It's joke time! Sabi dito, ano daw ang baklang gulay? Ano daw? Ito, paninindigan niya to eh. Ano nga? Eddie Malunggay. Galing. Galing ni Texter 9157. In fairness, pinaghandaan niya to Hindi kami na-inform. Galing nga. Pagdating sa kabaklan, galing nga. Meron pa. Sige, habol mo pa. Ito naman. Mula naman kay Josh. Josh. Si Josh yung last week na ano. It's joke time! Meron daw mag-ama, nag-uusap. Aha. Sabi nung anak, Tay, ano daw yung English ng puno? Aba, anak, wood yan. Sabi po ng teacher ko, 3 daw. Siguro yun, pag 3 yung puno. Ano ba yan? Tay, paano pag-apat? Ano? Quadruplets. Ginawa mo baby? Grabe ka. Tay, pag sobrang dami po nila, ang tawag po doon? Ano daw? Binabawasan yan. Gagawing plywood yung iba. Plywood. Ayun. Talino. Sige mga best friend po natin. Ako, maraming salamat po sa mga susunod po na Webes. Thursday. Sa Webes, battle joke tayo ulit. Madala kayo ng maraming jokes ninyo, best friend. Bibigyan buhay namin yan. At mamaya po sa ating pagbabalik ang ating katanungan. Best friend, sino nga ba ang best lover? Pinoy o foreigner? Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you.
beautiful love. 'Cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading. Even though we're space and time apart, memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Hindi ko malaman kung ilang beses mo na akong nasaktan at iniwan. Hindi nang hinaya sa pag-ibig na sa'yo'y inilaan. O bakit ka ganyan? Binigay ko ang lahat pero hindi naging sapat. Erase ka na sa puso ko. Wala ka nang puwang sa buhay ko. Paalam na sa'yo. Erase ka na sa puso ko. At sana ay maramdaman mo rin ang bawat sakit
aking sapat. Erase ka na sa puso ko, wala ka nang puwag sa buhay ko. Paalam na sa'yo. Erase ka na sa puso ko, at sana ay maramdaman mo rin ang bawat sakit, ang bawat pait. Erase ka na, sa'yo'y paalam na. Erase ka na sa puso ko, wala ka nang puwag sa buhay ko. Paalam na sa'yo. Erase ka na sa puso ko, at sana ay maramdaman mo rin ang bawat sakit, ang bawat pait. Erase ka na, sa'yo'y paalam na. Erase ka na. IFM ay aking best friend. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't enough. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know, 'cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're grey old. Just say you won't let go. Just say you won't let go.
Babe, kainis naman si Basilio. Bakit naman, babe? Sinabihan ba naman ako ng mukha akong magsasaka pagkatabi ka? Huwag ka nang magalit, babe. Nagbibiro lang yun. Bakit niya naman daw sinabi yun? Kasi, mukha ka daw kalabaw. Ay! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpadaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 7:39 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus
ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship stink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, lip, on his lip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. IFM, I best friend. I could stay around and get along with you. Hello, oh, oh, oh. It doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh, oh, oh. You're alright, but I'm here, darling, to enjoy the party. Don't get too excited, cause that's all you'll get from me. Yeah, I think you're cute, but really you should know. I just came to say hello. I could stick around and get along with you. Hello, oh, oh, oh. Doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh, oh, oh. You're alright, but I'm here, darling, to enjoy the party. You're alright, darling, enjoy the party. I just came to say hello. It's alright, I'm getting busy, just enjoy
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. Yung puso mo tulad ng nguso ng kapitbahay mo. Wasak na wasak. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tension! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast! Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na chunky choco, ma-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, chunky, manami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 7:48 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kabayan JJ Ella Lambingera. Sino ang mas matsala? Bakit mas masarap? Best lover naman. Ay, best lover pala. Pinoy ba? O foreigner? Siguro masarap yung kinakain mo. Slight. Kasi ba kung masarap pagmahal? Foreigner ba o Pinoy? Yun, yung mga medyo karinyoso. Karinyosa. O kaya naman sabihin na natin, very understanding. And very stand. Oh. Very stand? Mahirap Tagalog yun. Ano nga? Baka ba, ano ka, KBP ka? Stan. Yung very stand. Grabe O eto mga best friends natin na sumagot sa ating tanong. Galing naman kay Flores, sabi niya dito, Pinoy daw. Tangkilikin po ang sariling ating kabayan JJ at best friend Ella Lambingera. Ayun. Ito naman, mula naman dito kay best friend natin si Texter 2948. Sabi niya dito, mga foreigner. Kasi sila ang mas matagal. Matagal ang buhay? Baka ang pagmamahal ito. Baka kung anong matagal Anong matagal? Naisip ko na kung ano gusto niya sabihin. Matagal? Naisip ko na kung ano gusto niya sabihin na ano matagal. Matagal. Magmahal. Galing kay CJ. Foreigner po, sila po yung tipo na hindi manloloko pagdating sa love na ikaw lang ang tunay nilang mamahalin. Kala mo lang yun. Malay mo, di ba? Siguro sa babae. Pag babae, pag lalaki. Pag lalaki, medyo doubt ako.
Bakit? Meron ka bang kilala? Oo, nag-overseas. Oo. Meron dito. Tapos, I have a family there. Okay. Pero yung babae naman, I can't understand but I love you. I love you. Yung mga ganyan. Alam mo na. Nung bumalik na, wala na. Wala na siya. Di kinagat. Hindi kasi niya dapat intindihin niyo muna. Huwag kayo maglalasing-lasing. Oo nga Intindihin niyo muna. Pag sabi niya, I have a family there, hindi ibig sabihin na nanay, tatay niya yun. May alak na. Bes, ano ba? Gising ka sa katotohanan. Mga Pinoy kasi masarap. Ay, masarap magluto. Ang pagmamahal ng Pinoy. Si Mr. Blue po ito. Mula kay Texter 4887. Ay, fairness! Ikaw na ba si Mr. Blue? Okay, isa pa. Hashtag IFM ang best friend ko para po sa akin Pinoy. Kasi po best friend Alalang Binyer at Kabayan JJ. Pinoy tayo. Maitim ka man o maputi. Dapat ipagmalaki mo. Kasi Pinoy ka. At syempre ipagmalaki mo rin yung minamahal mo. Ito naman. Mula naman dito kay Aryan. Sabi niya dito. First time text Wow. First time din namin basahin. Mga foreigner. Bakit? Tulad na lang po ni Sandor Ford. Hindi naman foreigner yun. Mukha lang foreigner. Yan. Masarap siguro siya magmahal kasi nasubukan niya nasaktan noon. Magbabalik. Sanderford, iba din. Siguro ba yan Sanderford na pagka tawag nito? Pagka foreigner kasi yung kanyang yung face ngayon. Oo. Pero binabash siya ngayon, di ba? Okay na, nag-sorry na siya. Nag-sorry na siya? Sana nagparitoke ka, pati ugali mo, pinaritoke mo na. Ay, maraming salamat po sa inyo sa lahat ng sumama po sa programang IFM Best Friend Club. Live na live po tayo sa YouTube po natin, YouTube channel. Hanapin lamang po ang IFM The Gupan Official. Live po yan. Live yan Best Friend. Nagtatanong dun Live ba ito? Live to, ano ba? Okay. 7:52, October 10, 2017. Gumagalaw kami ngayon. Maraming salamat po sa inyo. Ikaw, Ella, Pinoy o foreigner? Ako, Pinoy. Ikaw ay Pinoy. Hindi kasi, pakiramdam ko, grabe magmahal. Kasi ako pala, grabe magmahal. Di pa yung kapwa ko Pinoy, mas grabe din magmahal. Kapag sasabog yan. Oo, sasabog. Sarap pasabog. Ikaw. Siguro sa akin, Pinoy. Dahil ang Pilipino, hindi nakakasawa ang beauty and kanilang karisma. Yan. Kesa ang ang foreigner kasi, ewan ko, mature ang tingin sa kanila. Madaling mag-mature Dito, isip bata na nga, mukhang bata pa. Parang hindi tumatanda kasi ang Pinoy. Ayun. Diba? At saka yan, at tawag dito, I like it, hindi tumatanda ang Pinoy. Kaya ibig sabihin parang yan, tama rin sinabi na nagkakaintindihan. Hindi lang sa communication, kundi pati doon sa tinatawag nating mga gusto ninyo. Yan. Same pero, culture. Bottom line dito, doon ka sa tao na kaya kang i-accept at hindi ka gagawing aso-aso. True lale. I get your point. Ayan na naman. For more, I get your point. To more, I get your point. Just go to my Facebook page. Hindi ko kinaya. I get your point. Gusto mo magkaroon ng perfect love life. Okay. Try mo na wag i-compare ang love life mo sa mga napapanood o nababasa mo. Saranghe! Mga ganyan lang. Kasi gusto nilang gawing masyadong madrama ang buhay. Hindi fairy tale ang buhay, bes. Gusto ng perfecto, magpa-direct ka, magpa-writer ka. Tandaan po natin ang writer ng ating love life ay hindi po mga director at mga writer na tao, kundi si God. True lalay. So, make God as the center of your relationship. Si Lord ang bahala sa love life mo. For more information, I get your point. I get your point. Ay, magkakaroon na ako ng libro niya. Nakakaloka dahil lang sa I get your point. Oo. Push mo yan May printer naman ka Hindi naman makapublish. Okay, maraming salamat po sa inyo. Kung kailan po ma-publish yan, sana meron. Ayan na, nanawagan siya. Sana yung publisher. Okay, tutuklaman po dito sa IFM. Ang best friend mo. Programang Ay sa Umaga. Kasama ko, best friend Carissa Cancionera.
Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Mangkulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahaharapin. Ikaw lang ang puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Magulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahaharapin. Ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang mamahalin. IFM ay aking best friend. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para
para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange, may bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 8:04 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best lang magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga!
Lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. In pamasahiyan mo, nan ka upas to balat. Ang gapoy thank you. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Jadwal ba tutuputon nyo agnam papara Ire Generics? Sasakuyan kung dumaso Ire Generics. Sa Ire Generics, ginawa na sa kabatiran eksperto at tambala din tiron mundo. Pfizer, Sanofi, GSK, Utsukatan, Merck. Aliwan basta-basta so yung kagawa katon kalidad branded, kalidad world-class. Tanapod Ire Generics, abot kayo so kantidad to katon lakila. At Mercury Drug, tananap yun sa Ire Generics, sa ginasara eksperto. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast! Tanggal
dalang uhaw sa halagang Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 8:17 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. She saw the goodness in me kasi hindi ako nagpapa-impress sa kanya. Alam na! Dapat lang! Dapat na hindi magpa-impress. Oo, nakakairita kasi yan minsan eh. Sino ba nagsabi nito? Best friend Krisa Cancionera, walang iba kundi si Aga Mulak. Ay, pertaining to Charlina Talaga? Gonzalez na kanyang asawa nga ngayon. Bakit ba niya nasabi yung statement na yan? Eh kasi nga, best friend na Krisa, eto ha, never naging sila ni Charlina. Naging jowa? Magjowa? Never naging silang girlfriend, boyfriend. Kumbaga, go agad, tinanong agad ni Aga Mulak, etong si Charlene, without hesitating lang. Tapos, nag-propose etong si Aga Mulak without a sing-sing. Oo, kasi nararamdaman na daw nung panahon na yon ni Aga na talagang ikakasal na siya. At nandito na si the one. Halain mo yun? Ibang feelings naman yung dumapo sa kanya. Tama. Siyempre, di ba, ang pagpo-propose kasi when it comes to marriage, parang you need more time. Tama. And work. Di ba? You have to work out. Tama ka dyan. Di ba? Dapat may label na muna sa inyong dalawa bago mo masasabi nga kailangan ko nang mag-propose sa kanya. At the same time, kailangan mong mag-yes sa taong talaga namang tinitibok ng puso mo. True, lalay! Pero na-feel naman nilang dalawa yon. Tignan mo naman yung kinalabasan. Diba? Ang bongga lang. At eto ha, pag-amin nitong si Aga Mulak, kung ano nga ba daw yung sikreto sa long-lasting marriage life nila. Sabi niyang ganon, ibibigay ko lahat ng puri sa babae talaga. Ay, maganda yan. Sinasabing kami ang stronger sex, kaming mga male, but really, nakaangkla kami sa asawa namin. Nakaangkla. Ay, padel! Parang nakadepend sila dun sa asawa talaga. Alam mo yung sinasabi niyang kailangan mong purihin lagi ang babae. Maganda yun. Kasi nabasa ko din sa isang article. Okay. Na pag the way na pinupuri mo ang babae, it means, gusto ako talaga nitong lalaking to. Pag sa babae, parang nakakaramdam ka minsan na, bakit niya ako pinuri? Crush tayo! Parang gusto talaga ako ng, lalo na pag mag-asawa sila, ibig sabihin na gusto mo yung babae. Tama. At sabi nga nila best friend Krisa Cancionera, dapat daw lagi mo nga ipaparamdam sa isang babae na maganda siya. Everyday, di ba? Kahit na wala kang lipstick, wala kang kilay. True, lalay. Maganda ka. Yun yung komportable sa babae na kahit, okay. Gusto kahit na wala lang. Kahit hindi ka pa nag-toothbrush. Uy, totoo yun! Ano pa sabi ni Aga Mulak? Kasi nga, best friend na Krisa, talagang mahal na mahal niya. Etong si Charlene at constant yung kanilang communication. Ang maganda sa samahan kasi nila, best friend Krisa, 3 hours to 4 hours silang nag-uusap every day. Walang walang paltos yun, best friend Krisa. Kailangan daw talaga may 3 to 4 hours na pag-uusap sila kahit na gaano pa ka-busy. Talaga. Alam mo kasi, nabasa ko din sa mag-asawa kasi. Oo. May asawa ka na? Ba't hindi, alam mo yan? Hindi ko alam. Bakit ang hilig ko magbasa sa mga ganitong article? Parang nag-ready na rin ako. Baka feeling ko may magpo-propose na. Hindi. Baka lalapit na yun mamaya. Hindi, alam mo yung makakuha ka lang ng
idea kasi. Napaka-importante. Sabi kasi nung ano bang tawag? Nasaan na ba tayo? Nakalimutan ko kasi. Ikaw talaga sumisingit ka. Asan na ako? Sabi kasi nung babae, wala nang time na nag-uusap sila nung lalaki. So sa gabi na lang. Okay. Siguro doon na lang yung time na make things na lang siguro para magkaroon ng connection pa, 'di ba? Kasi pag mag-asawa kayo, wala na talagang time. At mahalaga talaga mga best friend, yung communication na tinatawag. Importante yun. At eto mga best friend, speaking of pagpapa-impress, ang hirap kung tutusin magpa-impress. Sa isang tao, no? Sa isang tao. Sabi nga nila, learn to express, not to impress. Learn to express, not to impress. Parang ang lalim. Ikaw ba, naranasan mo na ba magpa-impress? Oo. Talaga? Sa quizzes, dapat mataas ako para parang alam mo yung... Para magustuhan ka nung crush mo. Hindi ko sa magustuhan. Parang alam mo yung tipo. Kasi pag high school dati, papaturo ang mga lalaki eh. Sa iyo? Oo, ganun. Ang taas ni Chris. Grabe, hindi ko maabot. Tapos? Dito na lang paturo, maganda yung isa eh. Wala na! Kahit mataas yung grado ko. Alam mo yung feeling na yung crush mo, classmate mo, ikaw, todo recite para mapansin ka niya. Totoo yun. Ako naranasan ko yan. Talaga nag-aaral ako para lang sa kanya. Alam mo nangyari? Hindi pa rin niya ako gusto. Ewan ko ba, iba din kasi ang tipo ng mga lalaki pag nagpapa-impress ang babae. Tama. Minsan iba ganda, papansin. Alamin natin, mga best friend, kung ano bang klaseng patipo yan, di ba? Or pa-impress. True laleya. Ang ginagawa ng isang tao, di ba? Hindi, kasi eto yan best friend. Marami ka talagang dapat kasi pagpa-impressan. For example, sa iyong... Sa teacher mo. Not to the point, nasisip-sip ka, best friend, Ay, madami yan. Dumadami sila. At sa work din. At sa work. Kailangan mo magpa-impress. Oo naman. Pero sa mga susunod na araw, joke lang. Joke lang. Hindi, totoo yun. Parang dapat nag-upgrade lahat. True lalay. Kaya naman, ngayong araw po ng Tuesday, mga best friend, ang ating katanungan. Sino ang pa-impress? Babae o lalaki? At syempre, bakit? Yan laki pa niyan ng bakit at syempre ng inyong mga pagbati, mga best friend. Titignan natin kung sino talaga. Who is who? Naman! At pwede kang mag-text sa aming numero 0949-614-0306. Sa aming official fanpage at IFM Dagupan, you can visit our website, rmn.ph. Best friend, Krisa, 76 days to go. Pasko na. Alam mo na mag-ready ka na. True lalay. At syempre, eto best friend Krisa, special non-working holiday ang October 31 at November 1. At sa darating naman na November 30, regular holiday po yan dahil po sa pagdiriwang ng Bonifacio Day. Ay, eto batiin natin si Paul Reyes. We miss you daw. I miss you daw. We miss you. A Merry Christmas. We miss you. A Merry Christmas. Alam mo na Next tayo maya. Siya mga best friend, tuloy-tuloy ang enjoyment dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Feels like the first kiss, and it's getting better, baby. No one can better this. Still holding on, and you're still the one. First time our eyes met, same feeling I get. Only feels much stronger, and I wanna love you longer. You still turn the fire on. So if you're
together. Feels like the first touch. We're still getting closer, baby. Can't get close enough. Still holding on. You're still number one. I remember the smell of your skin. I remember everything. I remember all your moves. I remember you, yeah. I remember the nights, you know I still do. So if you're feeling lonely, don't. You're the only one I ever want. I only wanna make it good. So if I love you a little more than I should, please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me if I need you like I do. Oh, believe me, every word I say is true. Please forgive me, I can't stop loving you. The one thing I'm sure of is the way we make love. The one thing I depend on is for us to stay strong. With every word and every breath I'm praying. That's why I'm saying, please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me. I need you like I do. Baby, every word I say is true. Please forgive me if I can't stop loving you. Now believe me, I don't know what I do. Please forgive me, I can't stop loving you. Can't stop loving you. I-F-M-I-I-P, best friend. For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. When you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, and tried to make me forget where I came from.
And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. For all the times that you made me feel small, I fell in love, now I feel nothing at all. I never felt so low when I was vulnerable. Was I a fool to let you break down my walls? Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. Yeah. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. IFM. Oh, anak. Tay? Talaga magaling ka talaga magpaawa-awa ng mukha. Bakit bagsak tong exam mo? Bakit? Dahil po sa absent, Tay. Absent? Absent ka nung tinuro yun? Ay, hindi po. Kasi po nung exam, absent po yung katabi ko. Ang klasik talaga. Klasik! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito oh, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo? Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh, 5 piso, oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 8:38 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. IFM, ay aking best friend. I was the
just been you. Then you came to me, and my loneliness left me. I used to think I was tied to a heartache. That was the heartbreak, but now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Oh, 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 even the days are brighter when someone you love's beside you. Even the nights are better since I found you. You knew just what to do, 'cause you had been lonely too, and you showed me how to ease the pain, and you did more than mend a broken heart, 'cause now you've made a fire start, and I can see that you feel the same way. I never dreamed there'd be someone to hold me until you told me, and now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Oh, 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 even the days are brighter when someone you love's beside you. Even the nights are better since I found you. I never dreamed there'd be someone to hold me until you told me, and now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Oh, oh, even the days are brighter when someone you love's beside you. Even the nights are better since I found you. Oh, oh, even the nights are better now that we're here together. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, isa lang ang magagawa mo, ang maghintay. Maghintay sa wala. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks.
Salamat sa bagong kidlat katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast! Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 8:50 na! Risa Cancionera, Ella Lambingera. Best friend na Krisa, batiin natin yung mga best friends natin. Ang sakit-sakit na ng ulo nila dahil nga sa kanilang NAT examination. Ano NAT examination? Oo, National Achievement Test. Ngayon ba yan? O kahapon? Actually, nag-start na siya last week para doon sa ibang grade year level. Uy, importante yun, nag-take ka nun. Grabe ka, ano tingin mo sa akin? Feeling ko kasi ko yung tipo ng tao na ayaw i-take yun. Hindi, nag-take ako nun. Nagbaon pa nga ako. Kasi sabi nila, bawal umuwi. Di ba yun yung matitest kung ano ba yung klaseng course yung dapat para sa'yo? Ikaw ba? Ano yung mas mataas sa'yo? Sabi sa ano? Hindi ko ako maniwala, business daw. Parehas tayo. Oh, ano nangyari? Mga ganong tipo, mga ganon. Oh, kaya ako business, hindi ako naniwala doon. Hindi ako naniwala? Oo. Pwede mong gamitin yun. Open-minded ka ba? Oy! Batiin din natin ang mga best friends natin na nandyan ngayon sa May Bunuan Gazette na nakikinig sa atin. Diba si Kuya Val na Di Guzman ng Bunuan Gazette, hello sa'yo. Happy best friend listening! Ayan, nakikinig yan araw-araw. At syempre sa mga best friend natin, di lang dyan sa May Maluwod, si best friend Jessica, hello sa'yo. Hi, Jessica! Hi, Jessica. Magangganatan si Jessica eh. Bali-bali laman tuya. Bali-bali buhok tutan. Ay, sa isyak balat may curve. Nalnala. Mga kasagutan mo, mga nyo best friend, sa ating katanungan, sino ba ang mas pa-impress? Lalaki o babae? At syempre, bakit? Eto ha, galing kay Texter 184. Para sa akin, mga best friend, mga babae. Kasi malimit na bago pumasok sa school o work kung todo, naka-make up, naka-dress to kill. Galing kay Jovi.
All the way from Pasay. Ang layo Pero sa akin Ano? parang part na ng ng babae yun. Yung parang pag hindi ka makakalis pag kahit walang kilay, ganun. Bakit? Kanino ba yun? Hindi, may mga babae kasi na ginagawa nila yon for the sake of dun sa tao nga natitipuhan nila. Ay, ganun. Oo. Para sa akin to look lang, parang presentable. Okay. Meron pa yung mga papansin, pa-impress sa mga kaibigan nila. This dress, this is 1,000. You're not even asking, di ba? Oo. Pa-impress ka eh. This bag. This bag? Oh my God. This bag. This bag? This bag talaga. Ano yan? I beg you. Yeah. This bag, 5,000. 5,000 ako. MK daw kasi yan. Oo. Kaya 5,000. Eto sa ating text line. Blessed morning, Pretty Krisa and Ella. For me po, lalaki ang mas pa-impress. Kasi sila yung nangliligaw sa girl, kaya need nila magpa-impress para sagutin sila ng nililigawan nila. Lalo na pag madami ng nagliligaw sa girl, yung tipong be the best man win. Di ba po, sarap maging maganda. Pa-shoutout na din mga Pretty DJ Family Aves, Miranda, kay Sis Jen, Joanne, Joy at Rex, kay Mami Mary Ana na naglilinis ng bahay. Sabi ng texter 2852. Agree ako doon, yung masarap maging maganda. Uy, buti kayo maganda ha? Hindi, kasi diba, kung nararamdaman mo na maganda ka, best friend, feel na feel sharap! Ay, ganon. Pag kasi may nanggigising sa'yo. Alam ko nanggigigil. May nag-good morning. May nag-I love you. Ay, buti sa inyo may nag-good morning. May nag-offer ng food. Ay, gusto ko yan yung food. Yung nag-offer. Gusto ko yun. Nag-offer ng food. Eh kasi, di ba, hindi mo kailangan na best friend na maraming bilihin to look pretty. Naman. At the same time, hindi mo naman kailangan gumawa ng mga bagay na hindi mo naman ginagawa dati para lang ma-impress yung babae or lalaki. Tama ka dyan. Hindi mo kailangan bumili ng kunyari yung babae mataas, no? Hindi mo kailangan bumili ng isang 5,000 na bag, Okay. 5,000 na shoes para lang ma-impress or makisabay sa babae or lalaki. Kuha ka lang ng hagdan, magiging mataas ka na. Diba? Ikaw talaga. Galing kay Ninang Mons, Dr. Lero, lalaki daw. Bakit ay? Kunwari may nagustuhan na babae, hihiram ng gamit o kaya sasakyan na para sasakyan para ma-impress nila yung babae. Tapos, pag napasagot na niya, tsaka siya aamin na hiram lang pala yung sasakyan. May mga ganyan. May mga ganyan, no? Yung pa-famous. Oo. Friend, nakakahiya, friend. Ewan ko, ayaw mo salita. Talaga. Sabi ni Marvin Aquino, maabig mo't yakabusan ko. Hanggang baga to. Oo. Sa Roslier, syempre babae, kwanto. Kaya nga may si Empress man eh. Sige na nga, bahala ka sa buhay. Ikaw talaga, nagpapa-impress ka. Ganyan ang mga lalaki, dinadaan sa joke. Alam mo yun yung tipong hindi nabibili pero ang sarap sa pakiramdam. Tama yun. Yung i-joke ka nila, tapos masasaktan ka. Joke lang din pala yung feelings. Upakan ko kayo eh. Galing naman sa best friend natin na si best friend Gabriel Luis Lim. Maabi kabusan mat best Ella Lambingera at best friend Krisa Cancionera. Iray lalaki, masyadong pa-impress lalo na noong kakaraw nila bata, pati sa mga barkada. Ay! May nakilala akong ganyan na nagpapa-impress siya doon sa nililigawan niya and at the same time doon sa mga barkada nang nililigawan niya. Hindi lang ikaw yung nililibre. Oo. Sama na, kaibigan mo. Ang sarap ng may kaibigan na maganda. Oo. Pinangarap ko magkagaroon ng kaibigan na gano'n. Bakit wala? Sabi ni Kiel, pa-impress mga babae kasi pogi kaming mga lalaki. Ay, pabati mga poging lalaki dito sa Baldog, Kuanan Kiel. Sige palatan. Sige na, mga taga-Baldog. Pogi daw sila, sa banda ho. Galing naman, hi po, isang hi daw kay Verhel Miranda na nasa Lianera. Ingat po, Judy Ann po ito ng Karangwan, Nueva Ecija. Siguro maganda yan si Judy Ann. Bakit? Kamukha niya siguro si Judy Ann. Dahil si Joy po ako, hindi mo na malay. Ikaw talaga. You're so impressed. Ay, diba ganon? Kunyari may pangalan kang ganon. Siguro ang ganda mo. Pinag-iitan siguro kay Judy Ann. Ganon. Papa-impress yung mga kalalakihan. Hindi kasi minsan, yung mga kalalakihan na master na nila kung ano ba or saan ba yung kiliti ng isang babae. Ay. May mga ganyan lalaki. Dito sa bata. Tapos sa may tenga, ganon. Ikaw ba?
kiliti mo. Samantamayin niya, kiliti mo. Ay, saan ka? Ako dahil may paano. Kaya gaya to eh. May pakilala ka kay Kel. Tinatanong niya kung sino daw kasama ko. Kel, secret sa may batok. Hindi, si Ella kasama ko. Oo. Nakakaloka sa may batok. Kasi minsan, kunyari si Dado may bubulong sa akin. Sabi ko, wow. Parang nakikiliti ako agad. Parang lang Oo. O baka naman nagpapa-impress ka lang. Siguro si Dado Hindi, ganun talaga. Oo. May mga ganun tipo yung parang yung parang kakagating ka. Ate Krisa, pabati nga yung pamangkin ko na si Jayron or Jairon Monreal at pabati mga pinsan at lola ko na nakikinig sa inyo. Hello po, sabi ni Texter 8750. Meron yung kapag nadaplisan ka lang. Ay, ginikilig nadaplisan ng kung ang daming pwedeng dumaplis sa'yo. Kamay, labi. Tawa ka na naman eh. Grabe naman. Ano ba yung dadaplis? Pero sadya pala yon para lang magpa-impress. Ay, ayoko na ganyan. Ibig sabihin, sakitan. Sakitan? Ay, may nasaktan ka. May nadaplis ba sa'yo? Grabe ka. Parang iba yung naisip ko dun Talaga, kunyari yung tagiliran. Ganon. Nasiko. Pala nagpapa-impress. O, laki ng katawan mo. Kaya pag nasiko si El, tigas ka. On siya, mga best friend. Oras mo na para magpa-impress sa amin. Dahil susunod na 5-second challenge. Talaga? Susunod na yun, mga best friend. Pwede ka na tumawag 091557752283 0991-411-7714 At syempre sa aming landline 6322255. Best friend, abangan mo ha kung sino sa amin ni best friend Krisa ang inyong makakalaban. Baka manalo ka ng libreng siko. Madali lang to, mga best friend ha. Kaya naman join na kayo ng gayon. Makalaban nyo kami. Syempre, malay mo, ikaw nang manalo. Tama, ng libreng kiss. Ay! Kiss sa batok. Libreng hug. Ay, ganun. Sa kamay lang. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Di na kayang mapanggap ng pusong hirap. Bakit ngayon ko lang nalaman ang tunay na nararamdaman? Di alam ang gagawin, gusto ko sanang sabihin. Nasa loob na tong damdamin, kailan kaya maaamin? Hindi pa ba napapansin ang pusong may nililihim? Kailan ba masasabi sa'yo? Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip ko. Ang ngiti at yung tingin, paano ba maangkin? Ang siyang pinapangarap ko ay tanging ikaw. Bakit di ko napansin na lagi kang nandyan? Bawat lingon iba ang hanap, ikaw pala'y nasa harapan. Kung pwede lang na maibalik ang bawat sakit na nagdaan, lagi ko sa iyong ipararamdam. Ang pusong di pa napansin ang tunay na nililihim. Kailan ba masasabi sa'yo? Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip.
ko. Ang ngiti at yung tingin, paano ba maangkin? Ang siyang pinapangako ko'y tanging ikaw. Iba ang kaba na nadarama, lalo ngayong kaharap kita. Tanging hiling sa pag-amin, sana'y tingin. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip, bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip, bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip ko. Ang ngiti at yung tingin, paano ba maangkin? Ang siyang pinapangarap ko'y tanging ikaw. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 9:06 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Everybody needs a little time away. I had to say from each other. Even lovers need a holiday. Far away from each other. Oh, now it's hard for me to say I'm sorry. I just want you to stay. After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. And after all that's been said and done, you're just a part of me I can't let go. Couldn't stand to be kept away just for the day from your body. Wouldn't wanna be swept away. Far away from the one that I love. Oh, now it's hard for me to say I'm sorry. I just want you to know. Hold me now. I really wanna tell you I'm sorry. I could never let you go. After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. And after all that's been said and done, you're just a part of me I can't let go. After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. You're gonna be the lucky one. IFM ay aking best friend. Ito ay isang dalangin. Huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid. Lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi inipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan
Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang nagmapatutunan ng pansin, ng pansin. Pinipilit mang itago, di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamatay ang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit na ako'y masaktan. Sino man para sa'kin di ko sasayangin, madayang tadhana, iyong pansinin. Wala naman karapatan na pagbigyan ang hiling. Sino man para sa'kin kahit magalit, madayang tadhana.
Eto na ang ayaw. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sis, di mo kayang tanggapin na hindi ka talaga niya gusto. Ganon! Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugset. Pabatiin ulit natin. Magandang hapon. Ate Crisa Cancionera, pabati mga pinsan ko na makulit si John Carlo, Chad, Delareg, at lalo si Lola na nagmimerienda. Pabati din din yung nagkakape kahit wala pang gabi. Sabi ni Imelda Moonreal na nagpaparequest ng Baby Shark. Boto mo, ibalik mo ulit ang Baby Shark sa ating bullseye, no? Eto, pasok sa ating number 10, ang Kissing Strangers ng ZNCE. And Luis Fonsi featuring Nicki Minaj. Number 9 naman ang Stay ni Zed and Alicia Cara. Number 8, ang Look What You Made Me Do naman ni Taylor Swift. Nasa ikapitong pwesto, ang Turete ni Moira De La Torre, at number 6 naman ang Instruction ng Jax John featuring Demi Lovato and Steph London. Yon ang ating 10 down to number 6. Eto na, best friend, pakinggan mo na ang ating song number 5. Di na kayang mapanggap ng pusong hirap. Bakit ngayon ko lang nalaman ang tunay na nararamdaman? Di alam ang gagawin, gusto ko sanang sabihin. Nasa loob na tong damdamin, kailan kaya maaamin? Di pa ba napapansin ang pusong may nililihim? Kailan ba masasabi sa'yo? Tanging ikaw lamang. Tanging ikaw ni Tony Labrosca ang nasa ikalimang pwesto. Yan po mga best friend na pumasok agad yan sa number 5 natin. Ito naman mga best, ang ating song number 4. Nasa sana kung papatulugin na muna ang pusong napagod, kakahintay. Kaya sana titirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Pagkasakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi, kundi baby, yan ang Malaya ni Moira De La Torre. hindi pa para sa'kin. Masakit pag bumalik ulit, no? Eto naman mga best, eto na lang sabihin mo ang ating song number 3. Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chicken, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage, can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah, baby, I'm sorry. Sorry not sorry ni Demi Lovato ang ating
ating song number 3. Diba? Batiin na muna natin ang mga best friend natin dyan sa may Maluwad. Hello po, sabi yan ni Alisa. Eto naman, best friend, enjoyin muna ang ating song number 2. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabayter. Bulagas kolon, memorize pagyod ang tanang lyrics. Sa missing feeling mo, maunin akong kanta. Para sa imo, ha? I'd go and travel halfway around the world. My Morena girl, My Morena Girl ng Hey Joe Show. Nasa number 2 na. Pero okay lang yan, diba? Eto na muna, ha? Ate Grisa, pabati naman po kami dito sa Bunuan Gazette. Sila Kuya Judy, Kuya JR, si Boss Jonathan. At sa akin na nagbabalik, it's me Christian alias Tala. Talaga lang. Hashtag ang bituin ng buhay mo. Naku! Gusto ko kasi Buwana. Hello din sa'yo, best friend na Janeline Ilambre. Eto na, best friend. Naka, alam ko gusto mo tong song. Number 1 natin. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Song number 1 ang Perfect ni Ed Sheeran. Nako, sarap yan pag naglalakad ka talaga. Dyan sa may kanto. Diba? Napapa-imagine ka na? Best friend, iboto mo na ang iyong mga paboritong kanta sa ating busay. Tuwing alas 11 hanggang alas 12 mapapakinggan yan with Tita Ronnie at syempre Casey Sandalan. Ayan, susunod na Armin is the sound of the nation. At syempre ang ating dugtungan, matapang ako pero blank, 0949-614-0306. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Baby, I wanna know what you think when you're alone. Is it me, yeah? Are you thinking of me, yeah? We've been friends now for a while. Wanna know that when you smile, is it me, yeah? Are you thinking of me, yeah? Girl, what would you do? Would you wanna stay? If I were to say I wanna be last, yeah. Baby, let me be your last first kiss. I wanna be first, yeah. Wanna be the first to take it all the way like this. And
Baby, tell me what it changed. I'm afraid you'll run away if I tell you what I wanted to tell you. Yeah. Maybe I just gotta wait. Maybe this is a mistake. I'm a fool, yeah. Maybe I'm just a fool, yeah. Oh, oh. Girl, what would you do? Would you wanna stay? If I were to say I wanna be last, yeah. Baby, let me be your last first kiss. I wanna be first, yeah. Wanna be the first to take it all the way like this. And if only I wanna be last, yeah. Baby, let me be your last first kiss. Your last first kiss. Girl, what would you do? Would you wanna stay? If I were to say your last first kiss. Baby, let me be your last first kiss. I wanna be first, yeah. Wanna be the first to take it all the way like this. And if only I wanna be last, yeah. Baby, let me be your last first kiss. I wanna be last, yeah. Baby, let me be your last first kiss. I wanna be last, yeah. Baby, let me be your last first kiss. Hi FM, ay aking best friend. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz
359. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best. Mga balita sa bansa at paligid mo. Makikita na! Makikita na! Sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Narito ang bagong pagbabalita sa radyo. Bagong tunog sa iba't ibang poses ng balita. Naghikog ang amay matapos luthangon ang asawa kag-anak sa Lapas, Iloilo. Malinaw sa kinatibuk-an ang kasaulugan sa adlaw sa gugma kagahapon Miss ng dawag. Gustavo El Jefe del City General Service Office sa kinasyudad ng Zamboanga. Pangadan sa relief distribution sa gobyerno ng Autonomous Region ni Mindanao. Lagi di pala kabagitilin to. May isa nga. Kanindigan ng palasyo ng Malacanang na kailangan talagang maipasa. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, mga kasama, isang maulan na hapon po ng Martes. October 10, 2017 at tayo po ay live din sa WRMN New York, USA. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon. Metropolitan Manila Development Authority tiniyak na hindi magiging chaotic po ang traffic sa ASEAN Summit. Ang kasama po sa balita, live, Radyoman Angel Ronquillo. Tiniguro ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na hindi magiging makalimuot at magkakandabol-bugol ang banner ng trapiko pagsapit ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit na idaraos sa bansa sa susunod na buwan. Ayon kay MMDA Direct Chief of Staff Michael Salalima, lahat ng paraan ay kanilang gagawin upang hindi maapektuhan ang mga motorista. Everything's being done to ensure po na ma-minimize yung disruption nung ating everyday traffic, and hopefully things will come out better. Sinabi pa nito na magkakasasala ng panibagong dry run convoy sa mga daan na tatahaki ng ASEAN delegates. Patuloy din ang koordinasyon ng MMDA sa National Organizing Committee, Security and Peace and Order Committee para wala maging problema pagsapit ng summit. Paliwanag pa ni Salalina na hindi nila lalagyan ng orange barrier ang kahabaan ng EDSA tulad nung nakarang APEC Summit na naging dahilan sa pagsisikip na taloy ng trapiko lalong-lalo na sa EDSA. Tiniyak nito na ang daraan ng ASEAN delegates ay sasarapan samantala at kapag nakadaan na ang kanilang convoy ay muli itong bubuksan sa mga motorista. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa MMDA, Radyoman Angel Ronquillo na DZXL 558, Tatak, Arne. Samantala mga kasama, LTFRB kumasa sa 2 araw na transport strike ng Pistona. Kasama natin sa balita, live si Radyoman Mike Guyago. Inapatan ng LTFRB ang 2 araw na ikinasang transport strike ng grupong Piston sa Oktubre 16 hanggang 17. Ayon kay spokesperson at board member Attorney Irene Lizada,
Naglatag ng LTFRB ng Jeepney Quick Reaction Team bilang paghahanda sa tigil pasada ng militanteng jeepney operators at mga tsuper. Anya, naka-preposition na ang may nasa 70 o 70 na mga private buses, bugod pa ang ilang government vehicles para sa libreng sakay sa may stranded na pasahero. Una nang inihayag ni Piston National President George San Mateo na ang lahat ng kailang miyembro sa buong bansa ay sasama sa kailang transport strike sa susunod na linggo. Ito'y dahil sa impormasyon kailang natanggap na minamadali na ni Pangulong Duterte ang implementation ng PUJ Phase-Out Program. Nang makikinabang lamang ay ang matalik na kaibigang negosyante na gustong mamonopolya ang auto industry. Sinabi pa ni San Mateo ng planong jeepney phase-out ipatutupad na sa January 2018. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, ang inyong radyo man sa Quezon City, Mike Buyagoy ng DZXL 558 Tatak RMN. Nabulabog naman ang mga pasaway na taxi driver sa airport matapos po magsagawa ng surprise inspection ang mga tauhan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ayon sa LTFRB, ang naturang hakbang ay kasunod po ng reklamong natatanggap ng ahensya mula sa mga pasahero na kabilang sa biktima ng mga pasaway na taxi driver. Anila 4 na driver pong kanilang naaktuhan na nangongontrata matapos silang magpanggap na pasahero. Sabi ni LTFRB spokesperson attorney Eileen Lizada, dapat magbago na ang mga pasaway na taxi driver na nangongontrata at huwag nang hintayin pa na matanggalan ng mga ito ng lisensya. Samantala, aprobado naman na po ng Metro Manila Council ang suspensyon ng klase sa lahat ng antas sa buong Metro Manila sa November 16 hanggang November 17 kaugnay ng 31st ASEAN Summit. Ito ay para maibsan ang matinding traffic lalo na ngayong papalapit na ang Christmas season. Samantala, muling magsasagawa ang MMDA ng Dry Run Convoy sa October 29. Ayon kay MMDA Deputy Chief of Staff Michael Salalima, layo nitong plantsahin ang gusot sa pagpapatupad ng traffic scheme sa kahabaan ng SCTEX, NLEX at maging sa EDSA kapag dumaan na ang mga ASEAN delegates. The sound of the nation. Pinasura naman po ng Commission on Appointments ang at interim appointment ni Health Secretary Pauline Ubial. Inilabas ang naturang desisyon matapos pong isinagawang secret voting ng CA sa executive session. Matatandaan na 3 pagdinig ang isinagawa para sa nominasyon ni Ubial. Si Ubial ang ikalimang opisyal na na-reject ng CA sa mga naging gabinete ni Pangulong Rodrigo Duterte. Magugunitang bago mabasura ang appointment ni Ubial ay sinabi nitong handa siyang ipagpatuloy ang kanyang mandatong maglingkod sa bayan gaya ng kanyang ipinangako kay Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, ang Malacanang nalungkot raw po sa pag-reject ng Commission on Appointments kay Health Secretary Pauline Jean Ubial. Kasama natin sa balita, Radyoman Deo de Ikinalungkot nga ng Palasyo ng Malacanang ang hindi pagkakabasa ni Health Secretary Pauline Jean Ubial sa makapangyarihang Commission on Appointments o CA. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, nakalulungkot na hindi nakalusot si Ubial sa CA sa kabila ng mga nagawa nito sa Department of Health. Nagpasalamat naman ng Malacanang kay Ubial dahil malaki ang naiambag nito sa Philippine Health Agenda ng Administrasyong Duterte na All for Health Towards Health for All. Matatandaan na si Ubial ang ikalima sa mga appointees ng Pangulo sa Gabinete na hindi nakalusot sa Commission on Appointments. Wala namang binanggit si Abella kung sino ang posibleng ipalit kay Ubial sa DOH at kung nagsimula na nga ba ang selection process para makahanap ng bagong kalihim nito. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mandeo de Guzman ng DZXL 558, Tatak RMN. The sound of the nation. Sa iba pang mga balita, mga kasama opposition senators, ikinadismaya po ang Supreme Court ruling kontra sa hiling ni Senator Laila de Lima. Ang kasama mo sa balita live, Radyoman mula sa Senado, Grace Mariano. Ikinulungkot nga ni na opposition senators Frank Indrilon, Antonio Trillanes IV at Risa Hontiveros ang pagbasura ng Supreme Court sa hiling ni Senator Laila de Lima na pagbawi sa arrest order na inilabas laban sa kanya ng Muntinlupa Regional
Criminal Trial Court. Ayon kay Drilon na siya ring leader ng minority group, ombudsman at hindi ang Muntinlupa RTC ang may jurisdiksyon na dinggin ang kaso ni De Lima. Pero ayon kay Drilon bilang isang abogado at dating Justice Secretary ay nirerespeto niya ang pasya ng kataas-taasang hukuman kahit hindi niya ito sinasang-ayunan. Gate naman ni Senator Trillanes, patunay ito ng political persecution at injustice na ginagawa ng Administrasyong Duterte kay De Lima. Dagdag pa ni Trillanes, ipinapakita din ito na manipulado ni Pangulong Rodrigo Duterte ang tatlong sangay ng pamahalaan. Si Senator Hontiveros naman tiniyak na sa kabila ng nasabing SC ruling ay magpapatuloy pa rin ang kanilang laban para palayain si Senator Leila sa pagkakapiit batay sa anyay mga peke at walang basehang kaso. Nananawagan din si Hontiveros na lahat ng mamamayang nagmamahal sa demokrasya at karapatang pantao na patuloy nilang ibigay ang kanilang suporta kay Senator Leila. Gate ni Hontiveros, ngayong panahon ng dilim at lagim ay dapat ituloy ang kampanya para sa katotohanan at katarungan. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, Tatak Arelen. Pamilya Trangia, hinimok ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na makipagtulungan sa investigasyon sa Asio Castillo hazing case. Kasama natin sa balita, Radyoman Joyce Adel. Itinuturing ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na welcome development ang pagbabalik sa bansa ni hazing suspect Ralph Trangia. Ayon kay Aguirre, umaasa sila na sa pagbabalik ni Trangia ay magsasabi na ito ng katotohanan sa pagkamatay ni hazing victim Horacio Castillo III. Maaari ay niya siyang maging testigo sa kaso. Iginit din ni Aguirre na handa silang isailalim sa Witness Protection Program si Ralph at ang pamilya nito kapag nakipagtulungan ng mga ito sa investigasyon. Muli ring hinimok na Aguirre ang iba pang may nalalaman sa kaso na lumantad na rin at makipagtulungan sa mga otoridad. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Radyoman Joyce Coriatas Adra, DZXL 558, Tatak RMN. Sa kaugnay na balita pa rin mga kasama, pagtanggi ng mag-inang Trangia sa investigasyon ng Manila Police District, walang epekto sa kaso. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Silvestre Labay. Lumilinaw ngayon ng Manila Police District na walang epekto sa isinusulong na mga usapin ang hindi pagpapaunlak ng mga ang mag-inang Rosemary at Raul Trangia sa imbitwasyon ng Manila Police na sila ay magpunta sa Manila Police District Headquarters. Ayon kay Senior Inspector Mel Anicete, ang pinuno ng MPD Homicide Division, ang pagtungo nila sa Ninoy Aquino International Airport kanina ay bahagi ng koordinasyon sa mga law enforcement agency na may kinalaman ngayon sa ginagawang investigasyon sa naganap na hazing ng Aegis Juris Fraternity na nagresulta sa pagkamatay ng UST Law student na si Horacio Castillo III. Si Raul Trangia at inang si Rosemary ay kabilang sa mga respondents sa kaso na subject na rin ng preliminary investigation sa Department of Justice. Paliwanag ni Anicete na kung sumama sa team ng Manila Police ang mag-ina ay malaki ang may tutulong nila sa pagkalap ng mga impormasyon patungkol sa tunay na nangyari noong petsa na naganap ang initiation rights ng Aegis Juris kay Castillo III. Aminado naman si Anicete na dahil sa kawalan ng warrant of arrest ay wala silang magagawa at hindi nila maaring puwersahin ang mag-inang Trangia. Ito rin anya ang itinakda ng batas. Iginit rin ni Anicete na may tamang venue kung saan maaring magbigay ng kanilang panig ang mag-inang inakusahan gaya ng preliminary investigation ng DOJ Panel of Prosecutors. Kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558, Tata, RMN. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Samantala, Philippine National Police ang nabiktima raw ng propaganda sa isyu ng extrajudicial killings. Kasama natin sa balita, live si Radyoman Rhea Mamora. Katulad ng ibang opisyal ng administrasyon ng gagalaiti si Police Director General Ronald De La Rosa kapag tinatanong tungkol sa mga kaso ng extrajudicial killing sa bansa. Ayon kay De La Rosa, biktima sila ng propaganda na ideklara ng mga kritiko ng administrasyon na EJK ang lahat ng mga kaso ng pagpatay sa war on drugs. Depensa ni PNP Chief, walang EJK batay sa definition nito sa ilalim ng Administrative Order 35 na ipinalabas ng dating administrasyon.
Kaya nasabihin nila na propaganda ng PNP yung EJK, yung sabi na walang EJK, hindi po kami nagpropaganda. Bakit ba? Kung balik ko sa kanilang tanong, yung paglabel ng killing na yun as EJK, hindi ba yung propaganda? That's also their propaganda para sirain yung gobyerno. Masasabi lang daw na kaso ng EJK kung ang biktima ay miyembro ng cause-oriented grupo Biblia. Nagbiro pa ito ng sabing hindi miyembro ng cause-oriented ang mga napapatay sa mga anti-drug operation. Maliban na lamang kung nagtayo raw ng organisasyon na samahan ng mga magsasyabo sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Crame, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 Tatak Arena. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Balita mga kasama mula po sa General Santos sa Mindanao. 3 mataas na opisyal sa Region 12 sunod na target po sa operasyon kontra iligal na droga. Ang radyoman mula RMN General Santos, Brian Oniate. Matapos na sumuko si Mayor Jojo Lopez at sa matagumpay na isinagawang drug operation sa bahay ng alkalde ng Maasim, Sarangani Province, kinumpirma ngayon ng Philippine Drug Enforcement Agency sa pamamagitan ni PDEA Director Police Chief Superintendent Aaron Aquino na meron pang 3 na mga matataas na opisyal sa gobyerno ang sunod na target sa operasyon kontra iligal na droga. Malaking tulong anya ang nakuhang Green Book sa pamamahay ng alkalde para mas matukoy pa at makumpirma ang mga matataas pa na opisyal sa gobyerno ang involved sa droga. Hindi nila umano ginamit na ebidensya ang nasabing Green Book laban kay Mayor Lopez at gagamitin nila ito para pag-aralan kung sino-sino ang mga nakalista sa nasabing Green Book dahil mayroon pang mga matataas na opisyal, negosyante ang sangkot sa iligal na droga. Hindi rin matukoy nito kung saang probinsya at syudad nasakop ng Rehiyon 12 pero anya inaasikaso na ang mga kailangang dokumento para maikasa ang kanilang operasyon. Kauban nimo sa RMN General Santos, ako inyong radyoman Brian Oniate, Tatak RMN. At balita naman sa Luzon, termite gang umatake sa isang bangko sa Camarines Sur. Kasama natin sa balita ang radyoman ng RMN Naga, Manny Basa. Wasak ang bolt ng UCPB Savings Bank Libanan Camarines Sur branch na nasa poblasyon ng naturang lugar nang madiskubre ng pamunuan ng bangko alas 10:30 kahapon ng umaga. Agad naman respondihan ng Philippine National Police ng grupo ni Police Superintendent Chito Oyardo, ang hepe ng Libmanan Municipal Police Station, na 300 meters lang ang layo sa crime scene. Sa report ng PNP, bagamat naging tahimik kahapon ang management ng bangko kung ilang halaga ng savings ang naresulta ng naturang bank robbery, ay plano naman di umanong maging open sa media mamayang hapon para sa isang press con upang isiwalat ang halaga ng pera na nadala ng mga sospek na sinasabing mga dating minero sa mga ebidensyang nakuha ng Soko at mga investigador. Naniniwala naman ang PNP na mahuhuli nila ang mga sospek sa nagpapatuloy na hot pursuit operation sa 4 di umunang mga sospek na nagrenta ng apartment malapit sa nasabing bangko. Para sa hali sa DWNX, Radyoman Manny Basa, Tatak RMN. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, umabot na po sa 2,200 ang patay sa cholera outbreak sa Yemen. Batay sa World Health Organization, nasa 612,000 ang kumpirmadong kaso ng cholera habang nasa 770,000 ang hinihinalang tinamaan po ng naturang sakit sa loob lamang ng 1 taon. At yan mga kasama ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon, mga kasama, ng Martes. At mga kasama, ilang araw na lang bago ang Pasko. 76 days na lang before Christmas. At syempre, susunod na po mula sa DXPR Pagadian ng Express Balita kasama si Radyoman Dams Taborada. At kami po ang inyong Radyoman, Jane Martin. At ako naman po inyong Radyoman, Rod Marcelino. At ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. IFM ay aking best friend. Nan pasaliwod si ka, balat agto binayaran, nayari ka.
May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochigami. Mala prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Magic Malasiki. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz Zambales and Alaminos City Public Gymnasium. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatram and Magic Agoo-Olonyon. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you.
For building and rebuilding, choose Vertex. Available in A-Plus Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 4:24. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Nakatutok ka pa rin, best friend, sa pambansang katambayan mo, IFM Tambayan. Naman, medyo makulimlim na best friend, kaya naman sabayan na ang ating dugtungan. Matapang ako pero blank. Kaya nasabi ni best friend nating Jason Maligsa, IFM Dagupan, #IFM Tambayan. Matapang ako pero pagkidlat, takot na ako, lalo na malakas na kulog at ulan. Best friend Carissa Cancionera, good vibes talaga sa merienda. Magandang hapon sa iyo, Jason. Maraming salamat. Sabi ni Aldrayan Zabala naman, #IFM, ang best friend mo. Gandang hapon po, Ate Carissa. Pabati yung pinakamaganda kong lola na si Beth Laksa. Yun lang po, Ate Carissa. Thanks. Sabi niya, magandang hapon po. Matapang ako pero hindi para sa'yo, kundi para sa kaibigan mo. Ay, bakit inaano ka ba ng mga kaibigan niya? Talaga. Bisitahin ang aming official fanpage at IFM Dagupan. At syempre, pwede ka pa rin makipagdugtungan. Oo. Matapang ako pero blank. 0949-614-0306. Magbabalik ako mga best friend ha. Tutok ka lang dito lang syempre sa IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilipot ang distrito na iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Sa akin mo isabit ang pangarap mo, di kukulangin ang ibibigay. Gusto ko ang kabatiluyan ang lumitaw, ika'y manalig ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan
best friend. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do, like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do, love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do, like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do, like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Sa mga pasahero po, nakaka-experience po tayo na engine failure at konting turbulence. Maaari po tayo mag-crash. Ma'am! Ma'am, paupuin niyo po yung lasing! Ay, di po pwede. Bakit po? Yan po yung pilot. Ang classic talaga. Classic! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride with fabric condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Krisa Cancionera. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo.
Suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, IFM, aquí best friend. Tilted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out, then threw a feast. What? The world moves on another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress. What you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do.
huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochigami. Mula prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 4:50. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Teka lang iba yung nakuha ko. Syempre, best friend, kasama pa rin ako, Krisa Cancionera, sa programang IFM Tambayan. Na naman! Eto mga best friend pwede kang mag-text at makidugtungan sa ating, syempre, dugtungan na eto, teka lang at nagre-refresh ako. Matapang ako pero blank. Sabi ni Alexis sa ating Facebook. Teka lang. Sabi niya, matapang ako pero kung kaharap ko yung DJ ng buhay ko, anginhin ko. Talaga lang Ay, babati sa lahat ng DJ. Hello! Then sa'yo. Sabi ni Aldrayan Zabala, #tambayan. Hello po Ate Krisa. Matapang ako pero magalang naman ako sa mga nakakatanda. Yun naman yung importante, kahit anong tapang mo, kahit anong laki ng muscle mo. Diba? Huwag daanin naman sa tapang. Daanin din yan sa sa kabutihan, diba? Paggalang sa matanda. Sa
Sabi ni Joe Mark Bacani, sabi niya dito, matapang ako, pero nangihina ako sa tuwing nasasagot ko ang aking mga magulang. Ay, dapat nga iwasan natin ang sumagot, no? Oo, iwasan, pigilan ang sarili. Pero sa bagay, sabi nga nila, hindi natin maiwasan. Ay, tatampo na yung nanay natin, hindi lang natin alam. Sabi ni Mons, Ate Mons, matapang ako pero pagkaharap ko na siya, nawawala yung kasungitan ko dahil masyado siyang mabait at mapagkumbaba. Nakakajahil lang. Talagang ganyan. Masarap kasama yung mga ganyang tao. Diba? Gandang hapon. Bakit mo yung taong ayaw ka niya? Talagang ganun. Huwag natin ipagsiksikan ng ating sarili sa kanila. Ikaw, best friend, Texter 8750 kung may problema ka. Madibdibang usapan kay Casey Sandalan, alas 9 ng gabi hanggang 1:00 yan na madaling araw. Babalik ako maya-maya, best friend, dugtungan. To the banks pa rin. Matapang ako pero blank 0949-614-0306. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your hand